itaas ang ating pinakamamalapayin Supersigad. Mulit wala bagong lahat ng pinagkata sa pagpuri, pagalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayin Jesus and double honor, double paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating malapayin Jesus Supersigad, sa ating kagalang-galang ng Belista Pastor Willie Stalmedan Supersigad, at maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida Supersigad, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na kahilanman ay hindi natin malilimutan. Supersigad, sa kanilang mga pagtuturo pag-aaral maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at sa banal na gawain ito, Supersigad, dito po nagbago ang ating buhay maminamahal, binagaling tayo sa malubhang mga karamdaman, nilutas ang bigat ng problema at sa mga oras tayo pinagpapala ng ating pinakamalapay Supersigad, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children, maging sa lahat maminamahal ng ating iniibig at minamahal, ating mga beloved na pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Preacher kay Bubunyer at katuwang ang kanyang mahal na anak, ating beloved sister Divine Supersigad, at maging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling maminamahal, ating mga beloved workers Supersigad, maging sa lahat maminamahal na ginagamit po sa dulang ng ating malapayin Supersigad, ating mga beloved choir maminamahal, help of the church, Supersigad, sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan man baguhan, sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa ating pinakamalapit Supersigad. Maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na naabot, maminamahal na kapanginig, lalo especially sa mga baguhan pa, maminamahal na idaragdag ng ating pinakamahal pa sa nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po niya sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, Supersigad. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapay Supersigad. At narito muli sa pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal, ang ating pag-overnight Supersigad, ang magdamagang pagpupuyat sa pagpupuri at pagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus Supersigad, na muli nating pupurihin ang ating pinakamamalapay Jesus ng mga papuring awit, ng mga masayang awitin Supersigad, at mga malumanay na awitin. Sa bagay na ito ay ating pong inibida ng pinakamatis at malapresensya ng ating pinakamalapay siyang bawat nagpapalakas sa bawat pananampalataya natin Supersigad. At sa pupatuloy gawain maminamahal, masaksin nyo rin po ang mga pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang mabuhayin pa totoo kung paano po kumilos kanilang buhay ang ating malapay na nagbagong kanilang buhay, nilutas ang bigat ng problema, pinagaling sa malubhang magkaramdaman, at sa mga oras sila pinagpapala na maminamahal, maririnig nyo po yung mga buhay na patotoo nila sa portion po ng pagpapatutong Supersigad. At meron din po maminamahal ang mga pag-aawitan maminamahal ng ating different choir, simula sa children's choir at sa ating beloved finest choir, na muli nating dadamahin ang pinakamabalis at malang presensya ng ating pinakamalapay Supersigad. At sa pagpatuloy gawain maminamahal, nariyan din po maminamahal ang pinagpalang mga ngaral, magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng ating kasambagit handog Supersigad. At sa bagay nito, tayo pinagpapala ng ating malapay Jesus ng triple blessing, lalo digit ang pagpapalang spiritual Supersigad, sa portion po ng pagpatutuon, sa portion po ng pagpapaliwanag sa pagbigay, diyan nyo po maririnig yan Supersigad. At sa pagpatuloy huli maminamahal, yung pangangaral ba ng salita ng ating pinakamalapay Jesus, na sabi nga bang lingkod maminamahal Supersigad, kung tayo literally tayo kumakain ng mapagkain na pagpapapusog at nakapagpapalakas ng ating physical pangatawan, kinakailangan din po ang ating spiritual, kumain din po ng salita ng ating malapay Jesus Supersigad. Yung pagkaing salita ng Diyos Supersigad, ito po maminamahal yung pagsasagawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus Supersigad. Hindi lamang po dito sa ating chapel maminamahal, hindi lang po dito sa ating bahay-sambahan, maging sa ating mga kanya-kanyang tahanan, ipinamumuhay natin ang banal na kalooban ng ating pinakamalapay. Yan po yung pagkaing spiritual sa ating pinakamalapay Supersigad. At sabi pa ng ating malapay Jesus, na wag nating babayan ang ating pagkakatipon ng kagaya ng ugali na ba, kundi lagi ng mag-aralan sa isa't isa, lagi ng mamalas na malapit na yung araw. Supersigad, ito maminamahal ang sinabi ng ating malapay Supersigad, na wag nating pabayaan maminamahal, lalo na maminamahal sa mga oras Supersigad, bagamat ang iba sa atin talagang nariyan na maminamahal, pagod yung ating physical na pangangatawan dahil may mga kanya-kanya tayong mga trabaho sa ating mga tahanan, at ang iba yung nag-aaral Supersigad, at ang iba yung mga nagtatrabaho sa mga opisina Supersigad, at iba yung maminamahal, may ginawang maminamahal tungkulin din po para sa pamilya Supersigad. Ngunit maminamahal, sabi ng ating pinakamalapay Jesus, na huwag natin pabayaan Supersigad ang ating pagkakatipon na kagaya ng ugali ng iba Supersigad, na nandoon maminamahal. Sa bagay na ito, tayo pinagpapala ng ating malapay Jesus kung ating masunod
makasunod ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Super God, na narin maminumhal tayo mga puya at maminumhal dahil sabi ng mga mangangaral, maminumhal, Presget, ang katumbas po nito, lalo na ating kagalang-galang malapason, maminumhal, na sabi niya, Presget, ang katumbas ng ating pag-overnight, pag hindi tayo makaiglip, ni makatulog man, maminumhal, ito'y katumbas ng 3 araw na kapangyarihan na pag-aayuno. Presget, ibig sabihin, maminumhal sa ating pag-uwi sa ating mga tahanan, taglay natin ng kalakasan na nagagaling sa ating pinakamamalapay sa Brisket. Anumang pain, gawa ng kaaway, maminamahal, ay ating mapagtatagumpayan. Bakit, Brisket? Meron tayong kapangyarihan, maminamahal, na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus, lalo-lalo na sa mga manarian, Brisket, sa ating mga nakakasalumuha, maminamahal, mga kasalimbutan, Brisket, nandun, maminamahal, tayo hindi matutukso. Bakit maminamahal? Dahil nariyan ang kahabag at kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay si Presget sa mga oras na may minamahal. Hindi ko na masyadong kapahabaan, maminamahal ang pagpapaliwanag po ang Presget. At tayo na po mag-umpisa na, maminamahal, bago tayo magpisa, magbukas po muna tayo ng isang time-team na pananalangin sa ating malapay Jesus si Presget upang ang gabay at patnubay ng ating malapay Jesus ay laging sumasa atin, maminamahal. At nandun, maminamahal, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating malhati sa mga ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, lalo ng mga kapatiran natin na naglalakbay, magagaling pa ng malalayang lugar na magbiyahe, Presget, may mga kanya-kanyang sakyan, at ang iba'y naglalakad, maminamahal, sila rin po'y pag-ingatan ng ating malapay sa Presget. Kaya hiniling po sa lahat ng narito na, tayo po'y tumayo, ang iba'y lumuhod, Presget, at itaas mo nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsugod sa inyo malapay Jesus, at tayo manalangin, Presget. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila magpalapon ng mga Diyos at magpapasalamat malapay Jesus, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran nila, pinag-angatampusan sila sa kanilang paglalakbay. At narito kami sa mga oras na ito. Sa iyong balarban na nariyan nakatimpun-tipon, nagpapakumbaba kami ng habag, patawaran sa pagkulang pagkamali, sa mo kami ng asumpuan bonso, at bilang nagkasala, patawarin mo kami malapay Jesus. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po namin sa pagkalat ng panalangin po namin kagalang-galang ng bilis na Pastor Willie Salmida, malapay Jesus. Lagisang po ang bayik ng gawain sa simulain sa pagka-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo Song, Solemn Song. Ibuhos mo ang pinakamatamis sa malapay sa aming kaligitnaan, dahil kalakasam doon sa paglilingkod sa iyo malapay sa Hindi po, langisan mo rin po mga pinagpalang maghahayag ng kanilang mga buhay, mga kapatiran, mahal po Jesus, sa kanilang papatotoo kung paano ka kumilos sa kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay nito sa bigat problema at pinagaling sa malubhang magkaramdaman sa mga oras to, sila pinagpapala na lahat ng kanilang ihayag ng buhay na patotoo, mahal po Jesus, nandun mahal po pang sa lahat ng mga pinig, mahal po Jesus, na aming mga baguhan na nanood po ng aming live bukas sa oras, no? Sila po yung makumbira na rin, no? Mayroon po mabanal gawain. Malapit po sa kanila, sila dumuroon at sila makapiling makasama sa paglilingkod sa iyo. Narin po lang sa rin po malapay Jesus, ang mga pinagpalang mga awit, simula sa Beloved Children's Choir, Beloved na Finest Choir, na muli pong ibuhos ang pinakamabis at malapit sa aming galit na narin po lang sa rin po malapay Jesus, ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po o patungkol po sa pagkakalupo ng pagkasambumbhagit handog. Ikaw pong bigay ng mga talata na kanilang papaliwanag upang sa lahat ng mga Kristiyano, malapay Jesus, na iyong anak ay sila rin po yung makasunod, lalo na sa mga kapatiran na rin hindi pa po nakasunod sa bagay nito, mahipong kanilang puso, malapay Jesus, na rin pinangako po ang triple blessing na pagpapala, lalo dito pagpapalang spiritual. Nagasama rin po ang huling ito gawain, ang pangangaral ng balang salita, kung mabigay ng misahe na yung pag-aaralan. So umaga na yan, sa bawat ikatatatag ng bawat mananampalataya. So sama mo kami, malapay sa simulan ng balang gawain, hanggang sa matapos, at kung paano mo kami iningatan, pinarating na malhati sa balang gawain, ganito po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa nang sasagawa ng pag-overnight sa mga oras, lalo ng mga kapatiran po namin na maglalakbay, maghalim pa ng malayong lugar, may mga dalang sasakyan, at ang iba'y naglalakad, pagkaingatan po sila, paratingin malhati sa balang gawain, sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat paghalat ng panalangin, namin kagalang-galang balis na Pastor Willie Salmida, ay banyo kasalt in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras sa may nuhal, tayo muling magburi sa ating pinakamamalapay sa praise God. Hallelujah. As we got a male spirit, work within us. As we got a man, we glorify your name.
knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. He will be blessed because we came. As we got a male spirit work within us, as we got a male, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship well, because we came. Lord, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, Lord. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalais, Lord, hallelujah, ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa dan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahal. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa dan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Dakil sa lahat. I live for this Jesus day after day. I live for this Jesus. Oh, come what may. Sweet, oh sweet babe, will I obey Him? I live for this Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness
is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, yes will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live those Jesus, they outdo them. I live those Jesus, oh come what me. That sweet old spirit will I obey. I live those Jesus, they outdo them. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. Lord, hallelujah. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live those Jesus, they outdo them. I live those Jesus, oh humble man. That sweet old spirit will I obey. I live those Jesus, they outdo them. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will and bless thee. Loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. I'll do seek commands me, and the world shall go. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. But Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll do sick commands me, and the world shall go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living,
It's everything to be through hallelujah. Oh Jesus, the joy of living. It's everything to me. How the sick old man sweet in a world is out. It's the joy of living. It's everything to me. Jesus, the joy of living. It's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my forgiving song. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet bread, such sweet bread, hanging out on me through the very end. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet bread, such sweet bread, hanging out on me to the very end. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And sweet bread, such sweet bread, hanging out on me to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan, kahit bumagi pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Manaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagi pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananali, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus Savior keeps me, it is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more.
Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day, Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me. It's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I have the peace waiting to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, I had the peace waiting, saved my weary soul. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood and wound, Satan them to be, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand in mine and hold her hand. Lead your wonderful hands on the prairie. The Lord you put for the mountain, raise up the mountain.
the mighty Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain, to hold and keep your mighty hand on me. You that's the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us life about a beat. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise you sent on me, Lord, hallelujah. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise you sent on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your warm and the full hands on the prairie. Lord, you move for the fountain, raise up the mountain, to hold, keep your mighty hand on me. You that's the clouds made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us life now to be. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise you sent on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good gracious promises back, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's confidence within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who knows this will be Lord, hallelujah. Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, mighty God who lives. Your good gracious providence man, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God of His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Beyond that, I want you, and I am worthy. Just lead us up in heaven, goes to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. To be and I want you, and I am worthy.
who just lead us far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, keep me not on past me behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can go, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. I think how too long ago I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me not on past me behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me not on past me behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. I think out too long ago I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grows. If isn't asking too much, Lord, please save me. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me not on past me behind. Oh, there must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, they will lead us far in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things
that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Bring us to love the word that He gave. Be sent those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Bring us to love the word that He gave. Be sent those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. Bring us to love the word that He gave. Be sent those you ever will believe in Him. It should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Lord, hallelujah. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will give up that soul. And to the old Lord, who will live up that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let Peter be shaken in His fire over His Lord, hallelujah. Yeah, in the night away, on Thee be shaken, yeah, in the night away, on Thee be shaken. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let Peter be shaken in His fire over His Lord, hallelujah. Show me
the ways, thou ways, so Lord. Teach me thy paths, so Lord. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace and inspire over me. Remember now that sins of my youth. Remember now that sins of my youth, Lord, hallelujah. Yes, oh my God, I trust in thee. Be the peace and inspire over me. And to the old Lord, who will leave on my soul. And to the old Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the peace and inspire over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise and bold. For the beat inside, put it and go, yield but my goal. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey, oh. The steps of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is true, light in the eyes. For the beat inside, put it and go. Pretty much my goal, sweet oh, sweet and honey, and honey, oh. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The jet speed of the Lord out true, in righteous altogether. For the beat inside, who didn't go, didn't man's my goal. Oh, sweet oh, sweet and honey, and honey, oh. Oh, to be desired and gone, didn't man's my goal. Oh, sweet oh, sweet and honey, and honey, oh. Oh, great is the Lord, hence worthy to be praised, and sitting over God, in the mountain of so intense, beautiful situation, the joy of God who heard. He's no Zion, the side of the Lord, see, oh, the great King. Stone Zion, sign of the Lord and seen, oh, the great King. Who great is the Lord, and worthy to be praised, and sitting over God, in the mountain of so intense, beautiful situation, the joy of God who knows. He's on Zion, the sign of the Lord, and seen, oh, the great King. He's on Zion, the sign of the Lord, and seen, oh, the great King. Who great is the Lord, and greatly to be praised, and sitting over God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God on earth. He's
no sign of the sign of the Lord seen, oh, the great King. There's no sign of the sign of the Lord seen, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name, oh, heaven, and let a whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. Let blessed be His glorious name, oh, heaven, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name, oh, heaven, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. We walk into my words, oh Lord, consider my meditation, hearken into the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my voice shall hear the morning. The Lord in the morning will I drink my bread, and to Thee and we will come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand, created me and you. Heart of God, and bring your right spirit without me. Created me and me, oh heart of God, and bring your right spirit
with me. Oh, cast it away from thy presence, oh Lord, and take thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew our spirit within me. Isang pusong kapal at sa akin ang likha, binigyan mo Diyos ng bawat nais tuloy. Isang pusong kapal sa akin ang likha, binigyan mo Diyos ng bawat nais. Siyong harapan, huwag mo ako paalisin. Espiritu Banal, pagpagariin sa akin, hanggang lang katulog ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin kong napahan. Siyong harapan, huwag mo akong paalisin. Espiritu Banal, papaghariin sa akin, hanggang lang tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo ko, gawin mo napahan. Magmula magkilala ka, ang buhay ko handong siya sa langit. Magmula tanggapin kita, ang buhay ko handong sila. Oh Kristo, tunay na tangkilang, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinago ng mga kasalanan ko, hanap ko'y lubos di iyong binago. Bilang gantis nun halin, Panginoon, maghiling mo ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila. Pag-ibig mo, oh Kristo, tunay na dakilaan. Binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na tangkilang ka, binigyan pansin ang sangatulad mo. Hinago mo ang mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Halina't samahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hindi naasahin.
upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na nagtila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Ang tayo'y liligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng aming buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan mo. At tayo'y niligtas, at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y may at may ipamamala sa'yo. Bagay sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyang papawisyo. Ngayon na ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumandali sa puso, lito siyang hanin. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa.
ang takot sa puso'y kanya papawisiyo. Oh, search beyond God and open my heart. Pray beyond my door and see if there is some way and peace and peace. Let's be in the way, oh, oh. Let's be in the way, oh, oh. Let's be in the way, everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Oh, search beyond God and oh, my heart. Right behind oh, my door and see if there be something and reason me. Let's be in the way, oh, oh. Let's be in the way, oh, oh. Let's be in the way, everlasting. You lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, high, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet out of the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, happy, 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 happy the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word, I believe in. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think, and I will say, yes, I will say what you want me to say. Who you must wait, wait for the Lord. Who you must wait on the Lord. You just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait for the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask.
He won't tell us one thing, what to say, what to do, where haven't to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed, and I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to give up your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to give up your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how will you see still? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am blessed. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am blessed. Promise me to keep on your life. I'm blessed, 'cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, my word? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. And I know that I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am God's, He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am blessed. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am blessed. He promised me to keep on your life. I'm blessed, He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? We're blessed, we're blessed, we're blessed. Where the cattle get, praising the Lord. Where the cattle get, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is hidden. Where the cattle get, and praising the Lord. Where the cattle get, praising the Lord. Where the cattle get, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is in store. Where the cattle get, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong din pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. This, that, and that of mine, that and that of I'm gonna let it shine.
I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, He's the light of my life. I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come, go with me, come, go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come, go with me to my Father's house. The sound sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there. In my Father's house. The sound sweet, sweet joy. These are the light of my light. I'm there to let it shine. I'm there to let it shine. I'm there to let it shine. Oh, these are the light of mine. I'm there to let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Come go with me, come go to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come go with me, come go to my Father's house. With some sweet, sweet joy. The sound of the people going home. But signs of time, people that we know. With the twinkling of an eye, floating out. The sound of the people going home. The sound of the people going home. But signs of time, people that we know. With the twinkling of an eye, Lord God, the sound of the people going home. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo naroon na. Puso natin masaya, bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa kabayo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo naroon na. Puso natin masaya, bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa kabayo. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo naroon na. Puso natin masaya, bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa kabayo. Jesus ay darating na, kapatid ang dadalapa. Kasalanan ay hinusin sa bangkang langit ng lugo. Sa amin nahin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay parusahan doon sa malaking lugar. Si Jesus ay darating na, kapatid handa na ba? Kasalanan ay hinusin sa bangkang langit ng lugo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating
kasalanan na himusin, sapagkat langit ang bubuhay. Sabihin natin sa iba, pag sila ay handa, upang sila'y di parusahan doon sa palaging bubuhay. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya mapabayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya'y huwag tawagan, naroon siyang alinsaan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa cross. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinag-uksan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong hibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulahan, ang totoo ay nalaman. Sa Jesus ang aking kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakatok. Muli akong isindilang matapos ang paghahanap. Ang langit na pangarap ay Diyos ko nagkakuha. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang isa'y awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagla. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa sayo ng bira-bira. Sa pagtunog ng tambor ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagla. Purihin sa tunog ng piano, awitan sa sayo ng bira. Sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagla. Purihin sa tunog ng gitara, awitan sa sayo ng bandira. Sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tagla. Purihin sa tunog ng piano, awitan sa bandira. Sa pagtunog ng tambor tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Bigay ng kalakasan, purihin siya.
Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipat ay nagpupuri, bulag sa parang hangalon sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ang tayong lahat ay bangko, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, puri siya. Nagbigay ng puri siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, puri siya. Nagbigay ng kalakasan, puri siya. Nagbigay ng kalakasan, puri siya. Si Jesus din buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo pawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Ang hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo pawit ang hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Hallelujah. Si Jesus ay buhay. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba nadaramang sa mukha naman? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa mukha naman. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang hindi ba Diyos ay nadaramang sa mukha naman? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mukha naman. Hindi ba ang Diyos ay buhay? Hindi ba ang hindi ba nadaramang sa mukha naman? Nadaramang sa kamay, nadaramang sa isip, nadaramang sa mukha naman. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin si Jesus, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula ng tanggapin ko si Jesus, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Kagalakan, nagkawilang sa kamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niyang dalan? Sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawinan sa hamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niyang dalan? Sa kahiyan, sa kalangitan, at sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagawitan sa hamang-hamang kaniyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niyang dalan? Sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah.
hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh Lord, good is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, good is the coming. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh Lord, good is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh Lord, good is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to be heaven. In the name of Jesus, the devils have to be far away. In the fire, the name of Jesus, and tell me, stand before. In the fire, the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the devils have to be far away. In the fire, the name of Jesus, and tell me who can stand before. In the fire, the name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, high bridges give me glory, glory, hallelujah. It's all and I'm hoping for victory, victory. Hallelujah, high bridges give me glory, glory, hallelujah. It's all and I'm hoping. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Not by mine, of your power and by the Spirit sent down Lord to this foundation very home. This foundation very home. To this foundation very home. And by the Spirit sent down Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to the victory. I'm on my way to heaven, shout to the victory. I'm on my way to heaven, shout. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. The devil I'm on, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah, Jesus set me free. Hallelujah.
hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, He God, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost that finds keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost that finds keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. It's home, Bobby said, Bobby said, Bobby. It's home, Bobby said, Jesus, Bobby said, hallelujah, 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 hallelujah. It's Bobby, Bobby, so see me and shout it. Jesus, save me home. Some people like inside him. Jesus, save my soul. It's something about me, it's Bobby, my soul. See me and shout. Jesus, save me. People like inside him. Jesus, save my soul. It's something about me, it's Bobby, my soul. See me and shout. Jesus, save me home. People like inside him. Jesus, save my soul. It's Bobby, it's Bobby, my soul. See, shout, Jesus save me. Some people understand me. Jesus save my soul. It's Bobby, it's Bobby, my soul. See, shout, Jesus save me. People understand me. Jesus save my soul. It's Bobby, it's Bobby, my soul. See me shout, Jesus save me. And people like the side, Jesus save my soul. The Bobby, it's Bobby, my soul. See me shout, Jesus save me home. And people like the side, Jesus save my soul. The Bobby, it's Bobby, my soul. See me shout, Jesus save me home. And people understand me. Jesus save my soul. There's something about me, it's Bobby, my soul. You see, it's shout. Jesus save me home. People understand me. Jesus save my soul. There's something about me, it's Bobby, my soul. You see, it's shout. Jesus save me home. People understand me. Jesus save my soul. There's something about me, my soul. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord. There was Jesus. Oh, he's the King. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Oh, he's the King. He's the King. Oh, he's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that's sweet name. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that He's with me, who bless His holy
Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me, He'll bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. Hey Lord, that is within me, bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang lahat sa amin ng praise the Lord. Praise God. Dahil po sa mga papuring awit sa ating mga lapain sa praise God. At ako'y magpatuloy na sa ating mga praise God. At pinadako na sa ating mga luwanay na awitin. At ako'y binibigay ang pagkakataon sa ating mga kapatid na brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pagpupuri, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, tayo po muna ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapinon sa pag-iingat po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang, pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Sa amin po mga kainaan, namin po na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Mahabag ka po sa bawat sa amin, lalo na po sa ngabang lingkod, malapit noon. Kami iyong patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang iyong amang lingkod, maging mga espesyal na papuring awitin na amin pong iaalay sa iyo, malapit noon. Gamitin mo lamang po maging daluyan ng masaganang pagpapala. Aming isinasamo o malapit noon sa mga oras na ito. Patuloy mo kaming lingapin malapit noon. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Sa panggalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang kasalti ng mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa
nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus likha. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tabis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa. Ibig ko na sana makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla. Buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya.
do'y kasamaan. Ibig ko na sana ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa mundo ako'y parang naiisa, sa aking walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at dito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paniminulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilala lubusan, buong buhay ko'y pinago niyang tunay. Noong una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan. Ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paniminulat mo ay aking napatunayang iganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paniminulat mo ay aking napatunayang kay ganda pala ng isang nilikha mo. O Jesus, salamat sa pagpapala mo. O kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay hinubod, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, laging kong aawitin.
lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang binago, nagliwanag, nagdilim. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, ako makasalan ay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit mahirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito, amen, hallelujah, sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, tingin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko.
iyo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawala sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay.
lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ako raw ang nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain ang pagpupuri di pagkakain, at kahit ano pa ang sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Kaligtasan ay nakamit, pag-ibig ko'y di pinagkait, kasalanan pinatawan, hinugasan. Panginoong Yesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magpakailan pa man. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Ikaw ang lahat sa akin, ang buhay ko'y tanging sa'yo nanggaling. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus.
ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Ikaw ang lahat, lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Ang di niya pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong
problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba lahat ay dilingid sa Kanya? Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na Siya ay wala? Anong sakit ang di Niya pinagaling? Anong problema ang di Niya binigyan ng katugunan? O kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na Siya ay wala? Anong sakit ang di Niya pinagaling? Anong problema ang di Niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingid sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang sa aking kalungkutan. Ikaw ang karamay, kabutihan mo sa akin di mapapantayan. Di pinabayaan kailanman, di ka nakulang. Dakilang pag-ibig
nadarama, di mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinago mo at binahal magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulugan. Di pinabayaan kailanman. Hindi ka na kulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Ikaw ang gabay sa aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal. At ang inaasam, ako ay tulungan na masunod ko ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaang mag-isa. Magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan. At sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulugan. Di pinabayaan kailanman. Hindi ka na kulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus,
mula sa kadiliman, hinago mo magpakailanman. O Diyos, habang ako'y naglilingkod, lalo ako nagmamahal sa iyong lubos. Sa una hanggang ngayon kasama ka, at sa tuwing na'y pag-ibig mo'y nadarama. Ika'y itataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay, di ba sapat? Buhay ko'y sa'yo. Ika'y itataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y itataas, aking gagawin mga utos mo'y sundin. O Diyos, batid mo sa akin lahat ng sala ko. Inako mo, pinatawad. Ika'y itataas, mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y ialay, di pa sapat. Buhay ko'y sa'yo. Ika'y itataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y itataas, aking gagawin mga utos mo.
Ika'y itataas, mga salita mo'y lagi kong ihahayag. Kahit ang puso ko'y sapat, buhay ko'y sa'yo. Kahit tataas, pupurihin ka kahit sa magdamag. Ang kaligtasan ay aking natanggap. O kay buti mo, ika'y itataas, aking gagawin. Mga utos mo'y sundin. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away, Lord, have your way in me. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you. All I am within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm away,
Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. Lord, have your ways in me. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Ukay lapit nang mangyari, at bago maging huli, kaya't siya'y iyong tanggapin. At sa araw na yun, iyong makapiling. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na kay ganda. Masdan mo, naroon siya. Liwanag niya tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Halina't umawit sa kagalakan, purihin siya't pasalamatan. Sa hibig ng awit di mabibilang, sabay-sabay sa palakpakan. Halina't umawit ng aleluya. Sa ating buhay siya ang ligaya, siyang tanging daan at katotohanan. Umawit sa kagalakan, may kasiyahan maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatamakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, biniyag ng diablo. Pinalaya ni Jesus, umawit ng hallelujah. Pinalaya ni Jesus. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Isus. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mga niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, noon sa buhay na walang hanggan. Galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak sa Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais mo'y galak, maglingkod ka sa Diyos. Galak sa Panginoon ay kalakasan.
The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. I got a joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart, down in my heart, I got a joy, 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 joy. Down in my heart to stay. And I'm too happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Make a joyful noise unto the Lord, all the earth. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, make a loud noise and rejoice in praises. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, rejoice, rejoice. Oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, being children of the Lord. Say amen, say amen. Say amen, being children of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord, being children of the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, being children of the Lord. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's a Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it. Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, that Jesus saved my soul. It's bubbling and it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless his holy name. Bless his holy name. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobleng paggalang at pagbati sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi natin inaalala ang kanilang mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda at maging ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Waldis Estrada Almeda, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nir, at sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nir, maging sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, hallelujah, maging sa ating mga beloved brethren, hallelujah, at ganoon din sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, maging sa ating mga mahal na bisita, isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay po tayo lubos na pinagpala muli ng ating dakilang Diyos, na muli tayo muling pinagsama-sama, hallelujah, upang ating papurihan pasalamatan ng dakilang Diyos. Tunay naman na mahal, hallelujah. Ito isang grabing pagpapala, hallelujah, na talagang tayo muling kinahabagan, na muling makasamba sa ating buhay na Diyos. Tunay na mahal, ikay makasamba sa buhay na Diyos ay grabe ng pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tayo po minamahal ay dadako na po minamahal sa pagbabahagi po ng mga buhay na patotoo, na kung saan minamahal ito ay talagang grabing experience na po sa ating mga beloved viewers, maging sa ating mga minamahal na bisita. At wala tayong gagawin sa buong magdamag na ito, kundi papupurihan, pasalamatan ng ating buhay na Diyos. Hallelujah. Na tunay na nagpala sa lahat ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Nandun minamahal na talagang makikita natin ang grabing pagpapala ng Diyos sa mga patotoo ng mga Kristiyano, halo na lubos na pinagpala na dati-dati kung saan nandun man mga namahal na wala ng direksyon ng mga buhay, nandun na wala ng kulay ang kanilang mga buhay, nandun na talagang napakagulo, grabing bisyo, mga kaguluhan ng tahanan, mga karamdaman na talagang nag-aantay na lamang ng kamatayan, ngunit salamat sa dakilang Diyos at nang makilala ng kinahabagan ng dakilang Diyos, madalas sa ministeryong ito at nandun minamahal, hanggang sa ngayon minamahal, talagang bumilang na ng ilampung taon, buhay na buhay pa rin, pinagpala ng dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Tunay po minamahal, hallelujah. Talagang atin talagang purihin, pasalamatan ng dakilang Diyos. At tunay po minamahal na talagang tandaan natin lagi, minamahal, wala tayong ibang pinapalakpakan dito kundi ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Minamahal tayo, kaya tayo napapagod ng pumalakpak sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Mga minamahal, sabi nga lagi, ang pinapalakpakan po natin dito minamahal ay hindi po tao. Walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun minamahal talagang ito yung mga grabing pagpapala ng mga Kristiyano, mga personal experience na talagang nandun minamahal na talagang grabing mga pagpapala. Kaya sa mga beloved viewers, wala po diyang minamahal, hindi po ito drama, hindi po ito ginawa-gawa lamang minamahal upang talagang humikayat sa inyo minamahal. Ngunit ito yung personal na experience ng bawat isa. Kung nais natin mapatunayan minamahal, tayo magpabautismo sa gawain ng pinakamamahal pa rin, maglingkod sa dakilang Diyos. At sigurado kayo po ang tatayo dyan upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ating pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. First 5 po sa ating mga beloved brothers. Hallelujah. Ating pong pinaghahanda. Noon na po magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo ang ating beloved brother Mario Fernandez. Pangalawa po ang ating beloved brother Taro Tawaran. At ang pangatlo po ang ating beloved brother Romel Morante. At ang pang-apat po ating beloved brother Elder John Aquino. At ang panglima po ang ating beloved brother John Carlo Rosario. Praise the Lord. Sa ating beloved sisters naman po, ating po pinaghahanda ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Isa Corpus. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Jonelyn Milan. Ang pangapat po ang ating beloved Tess Malikdem. At ang panglima po ang ating beloved sister Martha Tamondong. Praise the Lord. Bago po kabahagi ng mahal, ang ating unang magbabahagi ng mga buhay na patotoo. Isang grabing patotoo ngayon ng mahal, hallelujah. At tunay may mahal, talagang grabe, talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, hallelujah.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Isang grabe pong patotoo. Unang patotoo po ito, minamahal. Hallelujah. Talagang lubos po tayong pinagpala ng ating dakilang Diyos. Dahil po minamahal, nagkaroon po ng aksidente, minamahal, ang ating beloved elder, beloved Brother Rodolfo Corpus, minamahal. Actually, kanina lang po, minamahal. Nung matapos yung kanilang idinaos na Friday service, minamahal, alam niyo, minamahal, nung siya po, minamahal, ay maghahatid na po ng kapatiran at siya papunta na po doon sa may sasakyan, minamahal. Meron pong nangyari aksidente, minamahal. Siya po ay nadulas at hindi lamang pumawari, minamahal, kung saan humampas yung ulo niya, kung sa sakyan o sa simento, minamahal. Talagang ating beloved elder daw po, minamahal, talagang kung yung makikita yung kanyang picture, minamahal, nadulas at nawalan ng malay, minamahal. Talagang sa taranta po ng kanyang mga loved ones, minamahal, talagang itinakbo siya sa ospital. Ngunit nag-uutos nagsabi po ang ating beloved elder na puntahan po ng isang manggagawa po, minamahal, upang siya ipanalangin, minamahal, hallelujah. Ngunit talagang napakabuti at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Tunay po, minamahal, pagkapanalangin sa kanya, minamahal, talagang ating beloved elder, minamahal, sumuka. At ngayon, andun, minamahal, nagre-recover na po ang ating beloved elder. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. So, nandalang beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, hallelujah, talagang walang sawang dumalangin, maging sa ating mga minamahal ng manggagawa, pangunguna po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nir, hallelujah. Tunay po, minamahal, ang Diyos dumirinig ng panalangin ng kanyang mga anak, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos, minamahal. Karaka nakarecover ang ating beloved elder, minamahal. Nandun nagpapahinga na po, nakaupo. Grabe, minamahal. Yung kanyang pagkabagok, imagine, humampas yung kanyang ulo dun sa, hindi lang mawari, minamahal. Kaya kung makikita nyo, minamahal, meron siyang benda rito, minamahal, sa kanyang ulo, talagang malaki yung sugat, malakas ang pagkakahampas, minamahal. Ngunit, ano man ang ganun, minamahal, ang lubos na pinagpala at kabutihan ng mga bagay na ito, minamahal, meron tayong buhay na Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya maraming salamat sa dakilang Diyos, hallelujah. Ito ang kaibahan na naglilingkod sa buhay na Diyos. Ano man ang mangyari sa'yo, ano man ang hindi ka kakaba. Dahil alam mo na meron kang Diyos na buhay na pinaglilingkuran. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay po, minamahal, hallelujah. Salamat sa dakilang Diyos sa mga pagpapalang yan na patuloy talagang ipinapakita sa atin ng dakilang Diyos. Walang tigil na himala, minamahal, na laging pinapatunayan ng ating dakilang Diyos na talaga siya ay Diyos na buhay. Talagang Diyos na mapagpala, minamahal, na kailanman na hindi nagkukulang sa atin. Kaya talagang tunay, minamahal, sa ating paglilingkod ay walang kalugihan, minamahal. Muli, palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa atin na pong pinaghahanda ang mga ating mga minamahal na kapatid na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo, hallelujah. At doon ay po minamahal, hallelujah. Ang kapurihan pagpapasalamat ay tayong sa pinakamamahal na pag-Diyos po lamang, hallelujah. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa unang magbabahagi ng kanyang buhay na patotoo, ating beloved Brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher ko Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo pong lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko nang pasalamatan ang ating pinakamalapang Hesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuna ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal nung siya nabubuhay pa minamahal,
na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa limbal gawain nun minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan nun minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niya pag-share po sa akin na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na aking din po napapakinggan ng banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonverte bilang isang Kristiyano minamahal. Hallelujah, andyan minamahal na ako'y lubusan na sumama na sa kanya minamahal. Andyan minamahal nung nakarang Wednesday po minamahal. Andyan minamahal na ako'y nakaranas ng panghina ng physical ng pangatawan minamahal. Dahil po sa kapaguran siguro minamahal, andyan na ako'y halos mahilo minamahal. Subalit ako'y nagsumamo sa ating pinakamahal na Panginoon. Sabi ko sa mahal na Panginoon, kung ano man yung aking pagkakasala, pagkakamali, pagkukulang, ako'y yung patawarin mahal na Panginoon, sabi ko sa kanya mahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal dahil po sa patuloy na pangina ng aking physical na katawan minamahal, na umabot po na hanggang kahapon lamang po minamahal. Kaya't ako'y nagsusumamo sa ating pinakamahal Panginoon na ako'y kanyang pagalingin sa aking karamdaman minamahal. At yun po ay natugunan po na ating pinakamahal Panginoon dahil po kanina po ay binalik na po yung aking physical na pangatawan. Kaya't ako'y nagsusumamo sa ating pinakamahal Panginoon sa pagkapalang pinagkakalob po sa ating minamahal na physical na pangatawan. Andiyan din minamahal nung ako po ay nasa makasalibutan panggawain minamahal. Andiyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa madikaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang sa Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon na ako'y napabilang sa ministeryo ito minamahal. Andiyan minamahal sa aking buhay minamahal, insindinting hindi inaasahan noon minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid pagsundo dito sa ating balgawain. Andiyan minamahal na kami po ay sinundan na 4 na kalalakiang magkakarnap po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Praise the Lord. Panginoon Hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andiyan din minamahal, pangalawang insidente po na minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na dumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa Praise the Lord. Hallelujah. sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon, sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling minamahal sa kanilang pag-uwi sa aming tahanan minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanilang minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Last we go to praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating malang kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah.
Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos sa pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabe mga pagpapalang yan, minamahal. Actually, yan ay mga isa sa mga major lamang na pagpapala na talagang nandun na talagang ibinigay sa ating mahal na kapatid. Alam naman natin, minamahal, talagang grabe magpalang Diyos. Talagang sabi nga, tuwing umaga, laging bago. Hallelujah. Ngunit yan mga pagpapalang yan, minamahal, imagine yung grabe pag-iingat. Nandun, minamahal, talagang halos talagang yung kasi kalamitan minamahal yung pagkapnap ng motor minamahal, talagang at the same time papakain ka dyan minamahal. Nakuha lang yung motor minamahal. Ngunit talagang grabe mag-iingat ang ating dakilang Diyos. Mga grabing pagpapalay minamahal, talagang hindi natin matawarin ang grabing pag-iingat ng Diyos sa atin. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, maging sa araw-araw na talagang patuloy pag-provide, maging sa kapayapaan minamahal. Talagang nandun na talagang yan ay hindi natin mabayaran sa ating dakilang Diyos. Maging sa pagbabago ng buhay, na kung saan dati napakagulo ng buhay, hallelujah. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Sabi nga, walang kalugihan talaga sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At atin pong binibigyan buong pagkakataon muli sa ating beloved Sister Norma Binluan. At sundan po siya ng ating beloved Brother Tyrell Tawaran. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wilde A. Almeida. Ganon din po at minamahal na Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved workers. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na nabigyan na naman po ako ng pagkakataon upang maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Alam niyo po, noon po na talagang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry. Wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Diyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking bilabot. Ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, hindi rin po ako marunong na magsuot ng mahaba, ganitong mahaba, maiksi ang aking buhok, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig sa pangalan ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa pusipan. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Ang aking pangmura din po, pinaritan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Binihisan din po ako ng ganitong mahabang pananamit. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Magpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa aking sakit, sa aking kagalingan dahil ang sakit ko po noon, alam niyo po, ang sakit ko po ay, ang symptoms po, ako pinag-bleeding na halos hindi na po ako makakita, hindi na po ako makahinga dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, nung dumating sa punto po na wala po akong makita, wala po akong hininga, alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, sa oras na po, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen. Praise the Lord.
Napagamat, andyan po ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa doktor. Alam niyo po, nung tinakbo ako dyan po sa hospital sa Bulingit po, pagdating ko po dyan, alam niyo po talagang ako po talagang inigsaling, chinik up. Alam niyo po, niras pa po ako. Alam niyo po, nung pagkaras pa po, talagang mayroon pong sumama po na bukol po na napakalaki po. Sumama po sa raspa po. Alam niyo po, nung in-examine po ako, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Alam niyo po, andyan na talagang kinawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na inobserban po ako, in-examine. Alam niyo po, ang lumabas po dahil andyan po na mayroon pa palang bukol po, marami pa po ang bukol. Sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Mamamatay na po ako, sabi ko po. Pag ako'y namatay, sabi ko po, ang aking mga anak, ayaw ko po silang magkawatak-watak. Sabi ko po dahil na ako lamang pang naghanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Sabi niya po sa akin, hallelujah. Yun nga po, talaga andun nga po ako, talaga andun, iniisip ko po yung sakit ko pong kaso sa matris. Alam niyo po, marami pong gamot na ibinigay. Sa patuloy po yan na talaga andun nga po ako na inobserbahan, in-examine. Sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, i-schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay. Nagmumugmug po ako. Umiiyak po ako. Nandun lamang po ako nakahiga. Takot na takot po ako dahil yun nga po, maliliit pa po ang aking mga anak. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung ako pipinasyalan po ng aking beloved ate na sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po sa kanya, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po, sabi niya po, basta sumama ka. Alam niyo po, talagang dyan na pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po. Alam niyo po, nung pagdating ko po dyan, ang mga kapatiran po, talaga sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri po, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas Praise the po Lord. ako Hallelujah, ng aking hallelujah. pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod po, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus sa kahabagan po sa una't panalain po na ating kagalang-galang Pastor Will D. Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, Amen. Praise the Lord. Lord. Hallelujah, Kaya hallelujah. nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa year 1998 na yan hanggang sa mga oras na ito. Nagpapasalamat po ako dahil tunay po, napakabait, napakabuti po ang ating pinakamamahal Right, na amen. Jesus. Tunay po na Diyos na totoo, buhay, makapangyarihan, totoong Diyos na nagmamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil noon po, hallelujah, na talagang
baguhan po ako, talagang andyan na maraming pag-uusig po talaga andyan dahil po noon talagang mahirap po ang aming buhay dahil yun nga po nag-iisa lamang po akong naghanap buhay. 5 po ang aking anak. Ang hanap buhay ko lamang po nagtitinda po dyan po sa palengke. Ang aking paninda kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po andyan na yung aming bahay talagang hindi ko po yan mapagawa-gawa. Dahil pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. Kaya butas-butas po yan. Dahil ang bubong po namin, kawayan, sa kadingding po namin, sa wali talagang ginagawa ko, tinatakpan ko po ng mga sako. Alam niyo po, hindi ko po yan tinignan kahit tinatawanan po ako. Dahil wala po kahit isang gamit po. Wala po kami talagang andyan na nung naglilingkod po ako talagang andyan na nilalakad ko po yung ano namin hanggang sa highway dahil boundary po kami na nagsaing tandok po. Alam niyo po, nilalakad po namin yan kahit gabi, maraming aso, pero iniingatan po kami na ating pinakamamahal na Jesus. Nandyan na talagang walang hadlang po, nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po, sa kabagan lang po ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aming bahay po, pinalitan na po ito ng bato. Hindi na po Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Talagang dyan, di na po kami nababasa. Kaya maraming salamat Amen. sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Brand new po Praise the yun. Lord. Maraming salamat. Yun po ang aming sinasakyan papunta sa banal na gawain. Kaya walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating Amen. pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na bagamat kung minsan dumarating ang mga pagsubok, kahirapan, karamdaman, pero andyan ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12 po pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa aming barangay Tandok pa po. Alam niyo po, nung pagdating niya po sa aming bahay dahil nakadrive pa po ng kanyang motor, talagang siya nasabi niya po, nanginginig po sa takot, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po sa akin, umiyak po yan. Alam niyo po, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung tinignan ko po, talagang nakita ko po yung kagat ng ahas. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po, pero napakabait, napakabuti po. Talagang Right, totoong amen. Praise the Diyos Lord. na Hallelujah. talagang naghihimala, nag-iingat po sa aking anak na yan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa aking manugang na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nandun nga po sa Maynila po, nung talagang dahil nandyan na marami din pong gamot na ibinigay, pati po yung apple cider po, 3 galon po yan. Yun po ang sanhi po na talagang nanilaw po ang kanyang katawan, talagang bumaba po ang kanyang dugo po, kaya nahihilo po yan nung sabi niya po dahil nandun lamang daw po sa sulok na umiiyak. Sabi ko po sa aking beloved anak, pagbakasyonin mo, isama po namin dito sa banal na gawin sa San Carlos, sabi po namin. Kaya siya po talagang nagbakasyon po siya. Nung pagdating niya po dito, talagang isinama po namin dito, pinabautiswan po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasama ko po yan dahil anak niya po yung bata na kasama ko na children's choir. Alam niyo po, sa patuloy po yan na talagang nung siya na bautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Jesus. Sa 6 months po yan na kasama po namin overnight, Wednesday, Sunday, patuloy po yan.
nung una lang po, talagang nandiyan na hindi po yan tumatayo sa talagang mahina po siya. Alam niyo po, sa patuloy po yan na kasama po namin naglilingkod po 6 months. Nung nainip na po, talagang umalis na rin po, bumalik sa Maynila po. Dahil andun po ang asawa niya, yung aking anak. Alam niyo po, nung pagdating niya po doon sa dako po ng Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung pagkakita po sa ultrasound po, talagang wala na po yung bato. Clear po yung ultrasound niya. Pinagaling po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal Hallelujah, na hallelujah. Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat. Ngayon po, yung mga anak niya po, 3 po yung babae. Talagang sila rin po ay bunso po nila yung kasama kong children's choir. Alam niyo po, nabautismo na rin po sila sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mabiyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po namin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved sister Norma Bilwan sa pinagpalang buhay na patutuong yan. Hallelujah. Tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nasabi nga po ng banal na kasulatan, na nagaganap ang mga bagay na ganyan, grabing kagalingan, grabing pag-iingat, maging mga tuklaw ng ahas, talagang nandun minamahal, talagang di tumatalab. Hallelujah. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, huwag mo ikagalak na mga ahas na yun talagang di tumatalab, maging karamdaman, mga demonyo, talagang sumusuko man mahal, ngunit inyong ikagalak ang inyong mga pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, dahil yan po mga tunay, mga patunay minamahal ng ating mga pangalan minamahal ay nakasulat sa langit, hallelujah. Kaya ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah, sa binigay na pagpapala sa ating minamahal na talagang, hallelujah, yan ay binibigyan na assurance sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, talagang grabe minamahal. Lalo ngayon malapit na magbabalik ang ating dakilang Diyos. Talagang pagsumikapan talaga natin na manatili ang mga bagay na ngayon. Hallelujah, magitan laging pagtatrabaho ng ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy minamahal, tayo po na tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ay di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Langit, napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, inibig ang
lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naduduma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayad. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo po tuloy-tuloy na pagmamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating mahal na kapatid. Amen, praise the Lord. Ang ating beloved sister, Isa Corpus. Amen, praise the Lord. Ay, sorry po. Praise the Lord. Sorry po. Sorry po. Nagkamali po ako. Sorry po. At ating palang ating beloved brother Tarel Tawaran po pala. Praise the Lord. At susunod na po siya ng ating beloved sister Isa Corpus. Praise the Lord. I'm sorry po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Bago po ang lahat, pinagpapabot ng pinakataas na pagpupuri, paglulhati, pagpaparangal ay sa ating pinakalapit sa po lamang. Praise the Lord. At ganun din po, nagbibigay po ako ng dubling paggalang, Praise the Lord, sa ating kagalang-galang Malapastor, Evangelist Will Estrada Almeida, Praise the Lord. Pag-aalala sa mga tinuro sa atin at ating parents in the Lord, Praise the Lord. Sa ating assistant Pastor Lina Kumon Almeida, Praise the Lord. Pagbati din po sa buong Almeida family, Praise the Lord. Diyan na maging sa mga beloved workers, sa panguna nating Kuya Bobinir, or din picture Kuya Bobinir, at sa kanilang mahal na anak, Ate Divine Sneer, Praise the Lord. Paging sa ating beloved elders of the church, Praise the Lord. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, Bagawan Bandatian, maging sa webcast viewers ng magang papagpalang gabi po sa ating lahat, Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapit at nabigyan po ulit ako ng pagkakataon para ipahayag ang kanyang kamangha-mangha gawa, Praise the Lord, aming buhay, Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, kami ay naabot ng panalangin na Praise the Lord, na ating kagalang-galang Malapastor, Praise the Lord. Kami kinabagan ng ating dakilang Diyos sa Praise the Lord. Kung maalala ko, back 1994, nandyan na sa aking murang edad, Praise the Lord. Nandyan na dumadalo kami sa dambuhalang relihiyon, pero kung ang aming pamumuhay andyan na walang direksyon, kasi di mo alam kung anong rason kung bakit ka nabubuhay, Praise the Lord. Sapat na yung sa aking kinalakihan, sapat na yung makakain ka, magtrabaho, mabuhay sa araw-araw. Ganun lang yung routine, Praise the Lord. Hanggang sa isang araw andyan na may yung naunang Kristiyano nagbunga sa amin, andyan na hinahayuan aking beloved father na sabi niya, ang Diyos ng Jesus Miracle Crusade ay buhay, Praise the Lord. Andyan na nagpapala, nagbabago ng buhay, tumutugon sa mga panalangin na Praise the Lord, gumagawa ng himala. Alam niyo po mga minamahal, sabi na aking beloved father, bakit yung Diyos nung pinaglilingkuran, iba ba sa Diyos namin? Andyan na, sabi ng nagbunga sa amin, iba kasi ang Diyos na Jesus Miracle Crusade ay buhay sa inyo, hindi kayo dinidirinig, Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na, sabi na aking beloved ama, mabait naman yung brother na to, pagbigyan ko na lang.
andyan niya sa kanyang pagdalo, Hallelujah, Lord. Alam po mga minamahal, ang kanyang naratan na naglilingkod na kapatiran ay tatatlong pamilya, Hallelujah, Lord. Pero ang pinagtataka niya po mga minamahal, andyan na sa tatatlong pamilya na yan, nung dumating yung solemn song, andyan na kumilos ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos na hindi niya naranasan sa nabuhalang relihiyon na kanyang dinadalawan na Lubis Lord, na sabi niya, totoo nga, ibang-iba sa banal na gawaing to, Lubis Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang patuloy na pagdaluan, diyan na nagpa-counsel sa mga bilabid manggagawa. Sabi niya, may taglay siya na acute ulcer, Lubis Lord. Pag nalipasan sa ng gutom, sobrang sakit ng kanyang tiyan. At pag nasubra naman ng busog, sobrang sakit na naman. Kaya, andyan na, alam niyo po mga minamahal, sabi ng mga bilabid manggawa, taliwas sa turo ng tao, sabi nila sa aking ama, mag-alay siya ng ayuno. Andyan na pag-ugnayan sa ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord, na hindi ka kakain, pagpupurik at manalangin, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa banal na gawain to, tinuruan tayo na manampalataya at sumunod. Sa pagsunod, andyan yung pagpapala, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sa kanyang pag-ayuno, hindi karakada ka pinagkaloob ang kagalingan sa kanyang sakit na ulcer, kundi tinanggal ang kanyang bisyo, binago ang kanyang buhay. Hallelujah, Lord. Yun pala may layunin ang ating dakilang Diyos. Hallelujah, Lord. Amen. Praise the Lord. Sa kanyang pag-uwi sa aming munting tahanan, andyan na ang aking ina, andyan na nagtataka kasi iba ang kinikilos ng aking ama. Ang dating responsible naman ng tahanan, naging responsible po, Hallelujah, Lord. Andyan na ang dating magagalitin, nandiyan na pinabait ng ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Kaya, sabi yan na aking beloved ina, pwede ba akong sumama sa inyo? Bakit sa tuwing umuwi kayo na mag-aamaan dyan na sobrang saya nyo, Hallelujah, Lord? Hanggang sa madaling sabi, tinawag kaming buong pamilya, Hallelujah, Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, Hallelujah, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Andyan na, i-continue ko lang po yung sakit ng aking ama na ulcer na yan, Hallelujah, Lord. Gradual healing po ng pinagkaloob ng ating dakilang Diyos kasi sa patuloy naming pagdalo hanggang sa isang araw, nagtaka ang aking beloved ama kasi wala na lang siyang naramdaman na sakit ng kanyang tiyan. Andyan na dali-dali siyang nagpa-check up. Natunghayan ng doktor ang yung malaking sugat sa kanyang tiyan, andyan po na naghilom, Hallelujah, Lord. Sa madaling sabi, pinagaling po siya na ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na may patutuko din po. Galing po kami sa sobrang hirap na pamilya, hindi sa pagbaba ng sarili, pero aking beloved ama ay sa edad na 7 years old, andyan na uli na po yan, Hallelujah, Lord. Kaya parang napakahirap po, Hallelujah, Lord, sa amin na yung kalalagayan na parang walang nakahanda na bukas, pero sa atin po bilang Kristiyano, Hallelujah, Lord, andyan na we're blessed, samong blessed kasi ang mahal na Pinoon siya nagbibigay, Hallelujah, Lord, ng bawat pangailangan natin, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sabi nga na aking beloved ama, hindi ko alam kung mapag-aral ko kayong lahat na magkakapatid kasi 6 kayo, yung sahod ko parang kulang pa sa atin, Hallelujah, Lord. Pero kailanman din nagkulang ang pagpapala ng ating dakilang Diyos, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, andyan na sabi na mga aral sa banal na gawain to, patuloy lang akong dumalo, magtapat sa pagbibigay. Andyan na, alam niyo po mga minamahal, dumaan yung taon po yung aming binilang, Hallelujah, Lord. Hindi namin namalayan, kami po pinagtapos ng ating dakilang Diyos. Kaming magkakapatid, Hallelujah, Lord, ay may kanya-kanya na rin trabaho, Hallelujah, Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos. Andyan na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamalaping sus, Hallelujah, Lord, way back 2018. Andyan na, nung time na yun, maalala ko, doon ko first time na naranasan yung nasa bingit ng kamatayan. Masabi ko na isa na yun sa pinaka-sincere na prayer ko sa buhay kasi andyan na nabigo kami na umasa sa tao kasi noong time na yun, na-ambush kami ng hanay ng NPA. Kulang na po kami sa bala, 10 na yung sugatan, 1 na yung namatay, Hallelujah, Lord. Tumawag kami sa provincial headquarter para mag-request ng backup ng air support. Yung chopper po, Hallelujah, Lord. Pero alam niyo po mga minamahal, nabigo po kami. Ang order nila sa taas, stand your ground. Sa madaling sabi, mamatay mabuhay, wala silang pakialam doon, Hallelujah, Lord. Alam niyo po mga minamahal, sobrang hirap po kasi
Andyan na sabi ko, isang tiyak na bagay, kamatayan na lang nag-aantay. Halupis Lord, first time ko rin napawisan ng malamig na pawis na sa kabila ng sobrang init ng kalalagayan namin ng panahon nun kasi encounter nga na halos 20 to 30 meters lang yung harap-harapan na putukan na Halupis Lord ng baril. Halupis Lord. Alam niyo po, nung panahon na yun, tumawag ako sa aking beloved wife, nagpapaalam na po kung mga minamahal. Sabi ko, ikaw na ang bahala. Pero ang aking beloved wife, salip na mangamba, tumawag po siya sa dako ng pastoral house sa Halupis Lord, humingi ng back-up prayer. Alam niyo po mga minamahal, wala pa pong isang minuto. Umatras yung mahanay ng in-pay na yan, Halupis Lord. Praise the Lord. Salamat sa ating dakilang Diyos. Pagamat, Halupis Lord, yung isang team leader ko that time, Halupis Lord, kapatiran natin sa palagawain ito, Halupis Lord. Mainit naman na ng palataya. Gabi pa lang na yun, Halupis Lord, bago jump off namin, sabi ng aming force commander, ikaw, brother, ikaw mag-lead ng prayer, sabi niya sa aming team leader. Alam niyo po mga minamahal, yung isang katrabaho namin na sabi niya, tinatawanan niya, kinukutya niya na, ano ba yung prayer na yan? Hindi na lang tayo alis. Ganun yung parang nasa isip niya, no, nasabi niya, nabanggit niya ng panahon na yun, Halupis Lord. Alam niyo po mga minamahal, yung nagsabi po na yun, siya po yung casualty nung time ng encounter. Siya po yung namatay mga minamahal, Halupis Lord. Maging nag-observe ko yung aking team leader na kapatiran natin, baging sa aming paglakad, Halupis Lord, sa aming pagtulugan dyan na nagpupuri po siya, Halupis Lord, sinasabalan ng prayer. Alam niyo po, bagamat pinahintulutan natin dakilang Diyos yung kanyang likod tamaan ng sniper rifle na bala, Halupis Lord. Ang sniper rifle, mga minamahal, ay isa sa mga pinakamalakas na barilyan, Halupis Lord. Kung tinamaan ka niyan, maging paghalimbawa ko mga minamahal, tatagos sa akin, pwedeng tamaan yung nasa likod ko sa lakas ng impact niyan. Pero ating beloved kapatiran na yan, yung tumama sa kanyang likod, siya yung pinakaunang lumabas ng ospital. Ang pinagtataka ng doktor, yung bala ng sniper rifle, yun pa yung non-UP, Halupis Lord. Gaano kadakila, Halupis Lord, ang ating pinakalapis sa palagawain, Halupis Lord. Nagagawin niyang mas matigas yung buto natin kaysa bakal, Halupis Lord. Amen. Ganon din po mga minamahal, Halupis Lord. Ang aking beloved kuya, Halupis Lord, kasama ko po bilang alagad ng batas, Halupis Lord. May time na nagsusunog sila sa dako ng kamdangwa ng mga lumang locker. Yung isang nagalisa ng kanyang mga kasama, yung isang locker, sabi niya, ako na lang magsusunog ito, tatapusin ko yung trabaho. Alam niyo po mga minamahal, di niya alam na nasa loob pala yung rifle grenade. Yung rifle grenade po, katumbas po yan ng granada. Sa madalit sabi, Halupis Lord, alam niyo po, pagsabog niyan, sa lakas ng impact ng shockwave niyan, nabingi ang aking beloved kuya, di niya po alam mga nangyari sa kanyang paligid. Pagmulat niya ng kanyang mata, pagtingin niya sa kanyang paligid, yung semento, wasak. Yung bakal, wasak. Yung pine tree, wasak. Halupis Lord, mga minamahal, nakaramdam siya ng mainit na bagay sa kanyang tagiliran. Sabi niya, dugo na ata to. Pero nagtaka siya, pag hawak niya, mainit na bagay, matigas, Halupis Lord. Alam niyo po mga minamahal, pagtingin niya, yung shrapnel nakadikit sa kanyang damit, butas ang kanyang damit, pero wala man lang galos sa kanyang tagiliran. Halupis Lord. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, Halupis Lord. Sabi ng kanyang boss, may anting-anting ka ata, Sergeant, sabi niya. Pero sabi ng aking beloved kuya, buhay ang aming Diyos na aming pinagliligtas. Siya po ang nagligtas sa akin, Halupis Lord. Marami pong pagpapala, Halupis Lord, hindi lang sa amin, mahal na Pinoon, mga minamahal, Halupis Lord. Andyan na ang aking beloved ina, Halupis Lord, sa kanyang kabugawan, Halupis Lord. Sa kanyang sa pagkikinig niya ng patutuo. Sabi na nagpapatutuo, niliyans niya ang kanyang loved ones, Halupis Lord, andyan na pinagaling sa sakit, Halupis Lord. Sa kabaguhan ng aking ina, Halupis Lord, pag uwi niya po galing overnight, yung alaga naming baboy na may sakit, Halupis Lord, kakatayin na po yan para di sayang, Halupis Lord. Pero ang andyan na tumubo ang pananampalataya ng aking beloved ina sa kanyang narinig na patutuo, andyan na nilihans niya po yan, Halupis Lord. Araw na po yung dumaan na hindi kumakain yung baboy na yan, kaya payat na po, Halupis Lord. Alam niyo po, nagtaka ang aking beloved ina, tumayo po yung baboy, andyan na kinain niya po yung pagkain niya. Kaya maging sa hayupan, andyan na pinagpapala tayo ng ating dakilang Diyos, Halupis Lord. Ang aking beloved ama, Halupis Lord, andyan po na paalala ko nung araw sa kanyang taniman, pag may nakuha siya na pananim niya,
o kaya maging sa kanyang hayupan, kukunin niya po yan, tapos dadalhin niya sa pastoral house, ibibigay niya sa mga manggagawa, Lupis Lord. Alam niyo po, isang araw, nag-aani siya po siya ng kalabasa. Yung garden sa amin, tirik po yan, bangin po yan, mga minamahal. Andyan na yung malaking kalabasa na kanyang kinukuha, Lupis Lord, na-harvest, na hulog po mga minamahal. Sabi na aking beloved ama, sayang naman yun, ang laki pa naman, Lupis Lord. Pero alam niyo po, mga minamahal, pagbaba niya po doon sa garden niya, Lupis Road, pauwi na po siya. Nagtaka po siya kasi nadaanan niya yung kalabasa na tumama sa mga batuhan pero hindi man lang nabasa, Lupis Road. Pinag-ingatan ng ating dakilang Diyos sa Lupis Road. Amen. Praise the Marami Lord. po pong kaming pagpapalang na natanggap mula ng mga kilala kami sa mga gawain to. Yung kagalingan sa sakit, andyan na salamat sa ating dakilang Diyos. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakalapis sa pagpapalang material, financial, physical, at higit sa lahat sa pagpalang spiritual. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasalamat, pagdakila at pagsamba ay tayong sa ating pinakalapis na buhay po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Tariel Tawaran. Sa pinagpalang patotoo na yan, di biro, mga minamahal, maambos ka ng mga NPA. Tumawag sila sa regional office, mga minamahal, para kailangan ng rescue, ngunit wala pong response. Kaya ang buong akala nila katapusan na, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ilan silang Kristiyano na membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yan ang ating sandata, mga minamahal, ang kabilin-bilinan ng ating beloved and honorable Pastor Willie Estrada Almeda sa oras ng kagipitan. Ipikit mo ang iyong mata. Wala kang ibang tatawagan, wala kang ibang gagamiting sandata, kundi sumigaw ka ng hallelujah. In Jesus' name. Hallelujah. Sila iniingatan ating pinamahal na Panginoon Jesus. Yung mga NPA, sila ang umatras. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Kaya grabe po, sobra-sobra na po mga minamahal ang mga himala, mga pagpapala na tinatamasa natin bawat isa, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po. Atin na pong tinatawagan na ating beloved sister Aisa Corpos at kindly maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Ako Praise the nagpapabot ng Lord. dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will D.E. Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, sa inyo po mga minamahal na kapatiran, isang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Nagpupulit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong ito na ako po'y muling makapagpatotoo sa kanyang kabutihang gawa sa aming buhay. Andyan nga po mga minamahal na noon nga po, hindi pa po kami nakakakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawaing ito. Andyan po yung napakagulong buhay po namin, mga minamahal, na ginamit po ng kaaway ang aming mahal na Ama. Hindi man po pagbababa sa Kanya, ngunit andyan po ang katotohanan na Siya po talaga yung naging hadlang sa aming pong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil bagamat kami nga po ay nakakadalo na po yun noon, maliliit pa lamang po kami dito po sa ating banal na gawain, ngunit andyan po ng aming mahal na Ama ay talagang talamak pong manginginom, mga minamahal, at talagang hindi lang po basta-bastang manginginom, dahil kahit na anong oras pa po yan ng gabi, gigisingin po niya kami para lamang pamangutang sa mga tindahan ng kanyang pangiinom, mga minamahal. Ilang taon, napakatagal na panahon na aming pong naranasan ang ganong sitwasyon sa aming pong pamilya, mga minamahal. Ngunit andyan po na hindi po kami tumigil at nagsawang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat nga po kami dahil nga po
Diyan nga po na sa tagal pong panahon yon ay ipinagkaloob po sa amin ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kapayapaan sa puso't isipan namin. Andiyan na binago po niya ang aming pong mahal na Ama. At andyan nga po nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa pagbabagong yon hanggang sa mga oras pong ito. Ganon din po mga minamahal. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bilang isang Kristiyano, mga minamahal, dumadaan po tayo sa panghihina, mga minamahal. At andyan nga po na naranasan ko po yun sa aking buhay, mga minamahal. Nagpapasalamat po ako dahil yung panghihinang yun na hindi po naging dahilan upang tayo po ay sumuko, bagkus yun po ang nagiging dahilan upang subukin tayo natin pinakamamahal na Panginoong Hesus kung paano po natin ilaban yung ating paglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Amen. Alam niyo po mga minamahal, last May, mga minamahal, andyan nga po na nagpapasalamat po ako sa paalalang yun na pinagkaloob sa akin ng mahal na Panginoon Hesus. Ngunit hindi po sa akin, mga minamahal, bagkus sa aking mahal na anak. Andyan nga po na karakadaka nga po na ang paalala po andyan po sa akin po, mga minamahal, ngunit sa pamamagitan po ng aking mahal na anak dahil hindi ko na po maalala kung anong araw po yun, basta buwan po yun ng Mayo yun, mga minamahal. Andyan po na paggising po ng aking mahal na ng umagang-umaga. Akala ko po nag-a-acidic lang po siya dahil minsan talaga nararanasan po niya yun sa sobrang paggagatas po niya, mga minamahal. Ngunit iba po yung nangyari sa kanya nung araw na yun dahil buong maghapon po siyang nagsusuka, mga minamahal, at sinabayan pa po yan ng, excuse me po sa lahat po ng kumakain, sinabayan po yan ng kanyang pagdadayariya, mga minamahal. Hanggang sa napansin ko na lamang po nung hapon, talagang matamlay na po siya at ayaw po niyang bumangon, nakahiga na lamang po siya at gusto niya nakapikit lang po yung kanyang mata. Diyan nga po na sabi ko po sa beloved husband ko na kung maaari ipa-check up na lang po namin siya, mga minamahal, dahil binigyan ko na po siya ng first aid, mga minamahal, ngunit wala pa rin po, mga minamahal. Andyan nga po na pina-check up po namin siya sa doktor, ngunit hindi lang po naging check up po yung nangyari dahil hindi na po kami pinayagan ng doktor na makaalis po nun dahil dehydrated na po yung aking mahal na anak. Dahil alam niyo po, mga minamahal, tuwing ipapaupo po namin siya, talagang hinihingal po yan na parang kinakapos po siya ng paghinga. At andyan na sabi po niya sa akin na sumasakit daw po yung kanyang dibdib, mga minamahal, at sobrang masakit yung tiyan niya at talagang paulit-ulit yung kanyang pagsusuka at sumasabay po yung kanyang pagdayariya. Andyan nga po na first time po niya sa buong buhay niya na siya po ay ma-confine po dyan sa dako ng Elguera, mga minamahal. Andyan nga po na bilang isang tao at bilang isang ina talagang nag-aalala po ako at umiiyak po ako, mga minamahal. Pag umiiyak po siya, sinasabayan ko rin po siya ng iyak dahil hindi ko po alam kung paano yung gagawin ko dahil nga po first time lang po niyang ma-confine, mga minamahal, at maranasan po yung magkaganon. Andyan nga po na lumipas po ang 24 hours, mga minamahal, talagang wala pong pagbabago at hanggang andyan po na yung kanyang pagdadayariya, inaabot po yan, mga minamahal, ng sa kanyang sobrang pagdadayariya, andyan po na dinayaperan na lang po namin siya dahil hindi na po makontrol at talagang tubig po yung lumalabas sa kanya. Andyan po na nakakaubos po yan ng 20 pieces po na diaper, mga minamahal, at tinatagusan pa po yan. Andyan po na sobrang tamlay po niya, mga minamahal, at ninabot na rin po, nandyan na po yung kanyang tiyan, mga minamahal, sinusukat po yan minuminuto ng mga nurses. Nagtataka po ako bakit ganun po yung ginagawa nila sa aking anak dahil lumalaki po yung kanyang tiyan, mga minamahal. Tinatanong ko po sila, wala po silang maisagot sa akin hanggang sa kinausap ko po yung isang nurse, mga minamahal, na aminin nila sa akin kung ano po yung nangyayari sa aking anak dahil nga po lumalaki yung tiyan po niya, mga minamahal. Andyan na sabi po niya sa akin, kailangan daw po siyang ipalaboratory ng kanyang mga electrolytes at ng kanya pong typhoid test po, mga minamahal. Dahil yung kanyang mga sintomas, mga minamahal, ay pwede rin po maging typhoid po, mga minamahal. Dahil andyan po na isang madaling araw, andyan po na sobrang nilalagnat po siya at nagwawala siya, mga minamahal. Ngunit andyan po, mga minamahal, pinaalala po sa akin lahat ng Panginoon yung mga kabutihang gawa niya sa akin, mga minamahal. Andyan po na gabi po nun, mga minamahal, nagpupuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa mga nagawa ko pong pagkukulang sa Kanya, mga minamahal. Andyan nga po na 2 araw na po, mga minamahal, sa hospital po pa rin po kami, mga minamahal. Andyan po na
Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam niyo po, ang sabi po ng doktor, bawal daw po siyang pakainin ng kahit na ano, mga minamahal, basta okay lang daw po na nakadextrose siya. Ngunit sa akin, mga minamahal, hindi po yun sapat dahil nakikita ko pong nangihina yung aking mahal na anak. Alam niyo po, mga minamahal, nung sinabi po niyang bawal pong pakainin, pag alis po ng doktor, nagpabili po ako ng saging sa aking mahal na asawa at ipinag-pray ko po yung saging na yun, mga minamahal. Sabi niya, bawal daw pakainin dahil daw baka mag-acidic daw po siya at mangasim po siya, mga minamahal, dahil wala daw pong laman yung tiyan niya. Ngunit pinag-pray ko po yung saging na yun, mga minamahal. Pinakain ko po siya ng hindi po alam ng doktor. Alam niyo po, mga minamahal, yung kanyang pagbabawas, unti-unti po yun, pinapahinto natin pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganoon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil inabot na po ng 4 days po doon yung mahal ng aking mahal na anak. Ayaw pa rin po kaming palabasin ng doktor dahil hindi pa po gaano magaling yung kanyang pagpupup, mga minamahal. Ngunit andyan po, napatuloy po ako nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na nag-round po yung doktor no ng hapon, pinakita ko po sa kanila yung mga pictures po ng kanyang poop, mga minamahal. Sabi po, bawal pa rin po siyang lumabas, ngunit pag alis po ng doktor, nakaramdam po ng nakakabawas po ulit yung aking beloved baby, mga minamahal. Alam niyo po, himala natin pinakamamahal na Panginoon Hesus yung kanyang poop nung pag-alis ng doktor, mga minamahal. Nagkalaman po at tumigas po yung kanyang poop, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako dahil kinabukasan po noon, pumirma po ako agad ng waiver kahit ayaw po nilang payagan. Sabi ko, sa bahay na lang po siya aasikasuhin, Dok. Sabi ko pong ganun, pagagalingin na po siya ng mahal na Panginoon Hesus. Sabi ko pong ganun, alam niyo po, pumirma po ako ng waiver. At andyan nga po na nakita ko po, binigyan po ako ng sign ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil bigla pong bumaba yung aking mahal na anak sa kanyang higaan. Andyan po na kinuha niya po yung kanyang bola at naglalaro na po siya noon, mga minamahal. Kaya andyan po na inuwi ko po yung aking mahal na anak bagamat ayaw pa po ng doktor, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako dahil tuloy-tuloy na po yung paggaling po niya nung mga time na yon. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mga paalalang yun na pinag-alala niya po sa akin upang ako'y gabayan niya sa aking paglilingkod sa kanya. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil bagamat hindi man po ako karapat-dapat, ako pa rin po ay patuloy ginagamit, kinakahabagan sa kanyang banal na ubasan upang magamit sa kanyang bilang isang mangawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan at pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po, ating beloved sister Aiza Corpus. Minsan mga minamahal, nariyan yung mga bilang Kristiyano, bilang tao, mga minamahal, nandyan yung pagkakamali natin. Kaya pinapalahanan tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Wala tayong ibang gagawin, mga minamahal, kundi itaas ang ating kamay, manalangin, magsisi at humingi ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yan lang, mga minamahal, ang bilin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Minsan nagkukulang tayo, nandyan ang kabanalan, at minsan yung hindi tayo magtatapat, mga minamahal. At sa ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, minsan medyo kulang tayo, kaya nariyan yung paalala. Ngunit sa isang banda, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil pag oras na tayo pinalalahanan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ibig sabihin mahal na mahal tayo niya, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At tuloy-tuloy na po tayo, atin na po tinatawagan ating beloved Brother Romel Morante. Pakinggan sila natin, mga minamahal, kung paano sila pinagpala ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kindly maghanda po ang ating beloved sister Tis Malikdim. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapabut ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Wildy Almeida,
at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa Beloved Almeida family, Beloved Preachers, Beloved Workers, at sa inyo rin din po aking minamahal na kapatiran sa ating pong bisita. Magandang ating gabi po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay na dati-dati po nung ako po ay mga nasa makasalimutan pong mga gawa ay ako po ay alipin ng mga kasalanan, mga gawa. Ako po ay nagmumura, nagsisinungaling. Diyan din po ang aking pag-iinom ng alak. Halos po ng mga kasamaan ay nasa akin po. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang membro po ng isang taga Jesus Miracle Crusade ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagis po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay yung aking mga masasamang gawa ko po, yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Ganun din po sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away noon. Umabot po sa punto na kami po ay nag-aaway po kami, umabot po sa punto na nagsasakitan po kami sa pisikal. At ngunit pinapasalamat ko po yun sa mahal na Panginoon mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus dito po sa gawain pong ito ay ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise Yung the Lord. aking mga gawain kong mga hindi kaaya-aya, yun din po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon at noon din po nung ako po ay namumroblema sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Na akin pong nung ako po ay bago-baguhan lamang po, akin pong naririnig sa ating mga minamahal po nating mga ngaral na kung tayo po ay nasa kagipitan ay tayo po ay tumawag sa mahal na Panginoon, manalangin. Yun po ay aking ginawa ko po, nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking problema ko pong yun ay yun po ay inayos ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus. At noon din po ako po ay nagpapasalamat sa nung ako po ay nagkaroon po ng pigsa sa aking paa ko po ay yun po ay masakit po. Sa sobrang sakit po ay namamaga po ito ay sa sobrang sakit po ay sa aking iniisip-isip ko po na uminom na lang po ako ng gamot. Ngunit sa aking isip ko po ay nasaan po ang aking panampalataya ko po sa ngunit yun po ay hindi po nanaig yung gamot na yan. Ako po ay nanalangin at dumalo po at nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus at pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon. Yung aking pigsa ko pong yan ay hindi ko po yan piniga, kusa pong itong pumutog. Yun po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pag-ingat po sa amin ng aking mga buong pamilya ko po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Romel Borante sa pinagpalang patutuon na yan. Nung hindi pa siya nasib mga minamahal, grabe po. Siguro lahat ng kalalakihan mga minamahal, ganun ang ugali. Nandyan yung ugaling masama mga minamahal hanggang pag nalasing, putak ng putak yung asawa, kaya tinatamaan. Ngunit salamat sa ating pinamahal na Panginoon Hesus, nung nasib siya sa ministeryong ito, pinagpalang lubos. Hallelujah na riyan. Hallelujah, nandyan yung binago siya na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi na nakakatikim ng panakit yung kanyang asawa, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. At tayo po tumayo, mga minamahal, natin ipagpag yung ating mga inantok na diwa.
Sa piling mo'y may kagalakan, sa piling mo'y may kasaganaan, sa piling mo'y may kapayapaan, O Diyos, sa piling mo. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago, kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. Anumang kalungkutan, nasa'yo'y may kagalakan. Anumang kakulangan, ikaw ang kasapatan. Anumang karamdaman, ikaw, Jesus, ang kagalingan. Sa lahat ng kaguluhan, ikaw, Diyos, ang kapayapaan. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago, kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago, kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. You are my heaven, all is forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, sprinkled with pieces, and then you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I say you belong deep down in my heart. I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in a whirlwind that was speeding round. Yesterday's feeling gave me a beginning from a solid ground. Now life has a purpose, life has a circle since I found you, Lord. And yours forever, stay me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain and some thirst, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Pagkagawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, na may kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko ngayon'y aking natuklasan. Sa iyo pala, Jesus, na may kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang
dasal. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa tingin mo'y espesyal. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako'y nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ng ating beloved sister, Tis Malikdim. Praise the Lord. At kindly maghanda po. Ako pala, mga likod. Pagkatapos po nating beloved Tis Malikdim. Minsan, papalakpakan natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kung wala pa po ang ating beloved Tis Malikdim, ako na po muna mga minamahal at maghanda po ang ating beloved praise the Lord po, mga minamahal. Pakinggan po sila natin kung paano sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Unang pagbati at paluhati sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. At ako po'y nagpapaabot ng paggalang sa ating minamahal na kagalang-galang na mahal na pastor at sa ating kagalang-galang na mahal na pastora sa kanilang lahat ng kanilang mga anak. At ako po rin po'y nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating minamahal na manggagawa sa pangasyon ni ating minamahal na Odin Preacher, Brother Bobby Nira sa kanilang mga anak, sa kanilang anak. At ako yung nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po nung ako po hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, dati po akong dumadalo sa ibang gawain. Tunay na wala pong kapayapaan ang aming pagsasama ng aking mahal na asawa na talagang magulo pong aming pamumuhay noon. Pero nung kami nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus at naglingkod, sa kanyang kahabagan po, kami binago ng pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At ako po'y, maalala ko lang po nung ako po'y baguhan sa pinakamamahal na Jesus dahil po, nais ko pong makatulong sa aking mahal na asawa na maghanap buhay. Tunay na tumatanggap po ako ng yung mga project na bali, madaling araw na po ako natutulog, tinatapos ko yung gawa ko. Diyan po ako nakaroon ng karamdaman na yung lagi po kong nahihilo. Pagka bumabangon po ako, nahihilo pa rin. Pag nahiga po ako, nahihilo pa rin na po ako. Hindi ko po talaga alam kung anong dahilan. Pero sa kahabagan ng malapay ng Jesus, pinaisip sa akin ng pinakamamahal na Jesus, yung pong pinabili kong Biblia sa aking mahal na kapatid. Yun po, binuklat ko po yun. Habang ako'y natutulog, inilagay ko po sa aking ulunan. Nung pong pagkaumaga, inaanap ko po yung sarili ko kung nahilo pa rin ako.
Pero ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahalang Jesus dahil po sa kanyang kahabagan at sa panalangin ng ating minamahal na pastor at sa lahat ng manggagawa. Tunay na ako po'y pinagaling ng pinakamamahalang Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maalala ko lang po nung hindi po nakakilala ang aking mahal na asawa sa gawang ito. Tunay na lagi niya akong inaano sa pagbibigay. Pero nung siya nagtrabaho po dito noon na dito sa ano, doon niya naisip na inanuan po ako. Sabi sa akin, yung para sa malapay noon ibigay mo, sabing ganyan. Dati-dati po kasi hinahanapan po ako. Ako'y nagpapasalamat na sa pinakamamahal na Jesus dahil po ako'y natuwa po nung binigyan siya ng pangunawa sa bagay na ito. At ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Jesus dahil po yung panganay ko po, dati-dati mayroon po siyang karamdaman sa kanyang katawan na masinan sa bagay po. Nung siya ay bautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, tunay po siya ay pinagaling ng pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. At hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Sister Tis Malikdim sa pinagpalang patotoo na yan, mga minamahal. Kaya nga sa bawat gawain, nandyan yung hindi kinakaligtaan, mga minamahal, yung pagpapaliwanag sa pagbibigay. Dahil gusto ng ating beloved the Honorable Pastor of Estrada Almeida na ang lahat ng mga kapatiran, membro ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sumunod sa pagbibigay, pagtatapat, mga minamahal, upang pagpalaing lubos ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon, hallelujah. Kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus kapag ang isang Kristiyano ay sumunod sa kanyang tungkulin, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na naliwanagan yung kanyang beloved husband, mga minamahal, na ito po ay against noon sa pagbibigay. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hanggang ngayon patuloy silang kinahabagahan, pinagpala, nakakadalo, patuloy sa ating banal na gawain. Kasama namin sila, mga minamahal, dyan sa Barangay Balaya, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Ako na po ang magpahayag ng buhay na patotoo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, at pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At dobling pagrespeto sa ating beloved parents in the Lord. Sa atin din pong inaalala ang kanilang ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumol Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved Order Bridger kay Buboy Nier, at sa kanilang pong beloved daughter Ate Vines Nier, at sa inyo po mga minamahal kong patiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat, sa mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Sa atin po mga beloved visitors, welcome po kayo sa banal na gawain na Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. Sariwaan ko lang po mga minamahal, hallelujah. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kahit na paulit-ulit, mga minamahal, yung aking patotoo, ngunit hallelujah, hindi po natin pagsawaan, mga minamahal, na pakinggan ang mga patutuong ito, dahil hindi po patotoo natin ito patotoo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ginamit lamang tayo, mga minamahal, na instrumento upang ipahayag kung gaano siya kabuti sa ministeryong ito. Last 2020, mga minamahal, nung dumating ako galing na ibang bansa, hindi ko po inasahan na
may karamdaman pala ako mga minamahal na grabe po ang pangayayat ko mga minamahal sa pisikal pangkatawan. Nagtaka yung aking loved ones na aking beloved wife, pati yung aking beloved wife, beloved son, na grabe po ang mabilis po ang pagbagsak na aking pisikal pangkatawan. Mabilis akong kumain, ngunit napakabilis po ang pagbagsak ng aking pisikal pangkatawan. Ngunit nung time na yon, dahil yun ay pandemic mga minamahal, nandun lang kami sa aming bahay at nung dumating yung time na pwede nang makalabas mga minamahal, sabi na aking beloved wife na magpa-check up ako mga minamahal para malaman kung anong aking problema sa aking physical pangatawan dahil grabe po, kabilis ang pagbagsak na aking physical pangatawan. Kaya pumunta kami sa hospital mga minamahal at doon kinuhaan ako ng general laboratory na aking urine at dugo mga minamahal at doon lumabas na nag-positive 300 na pala yung aking diabetes mga minamahal. Kaya sabi ng doktor na kailangan akong magpa-confine, ngunit sabi ko, Dok, hindi ako magpa-confine dahil naglakad nga kami papunta dito sa hospital. Kaya ko naman yung aking sarili. Ang sabi niya, Kuya, hindi po pwede dahil mataas na po yung inyong diabetes. Kung ayaw niyong magpa-confine, pirmahan niyo ang waiver. Baka anong mangyari sa inyo, kami ang sisihin. Kaya pinirmahan ko mga minamahal yung waiver at sabi niya sa akin, after 1 week, bumalik kayo dito para i-general check-up natin ulit, i-laboratory natin ulit. Kaya sa madalit sabi, pagkatapos namin noon sa hospital, pagdating namin sa aming bahay, wala akong ginawa mga minamahal, kundi tumawag dito sa pastoral house. At nakausap ko po ang ating beloved ordained preacher. Sinabi ko sa kanya ang nangyari. Sabi niya sa akin, mag-ayuno ka ng 5 days, beloved brother John. Ngunit hindi ko naman makaya mga minamahal na mag-absolute ako ng 5 days mag-ayuno dahil sa aking physical mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. After 1 week mga minamahal, nung ako'y bumalik na doon sa hospital para i-general laboratory ulit mga minamahal, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na naging normal na po yung aking blood sugar. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah! Dahil nung panahon na yon, lumabo na yung aking paningin mga minamahal. Kaya dali-dali akong pinasukatan ng salamin na aking beloved wife nung mga panahon na yon. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa unang panalangin ng ating mahal Pastor Will Estrada Almeida. Yung salamin na yan mga minamahal, hindi ko na po nagamit mga minamahal, maliban lang sa nagbabasa ako ng Biblia mga minamahal, ang aking paningin ay unti-unti pong binalik ang linaw sa aking mga mata. Ganon kabuti ang Diyos sa ministeryong ito mga minamahal na kung dati-rati isa akong mangungutya sa gawain ito mga minamahal. Ngunit hindi pala maganda ang aking ginawa noon mga minamahal. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved sister Junilyn Milan at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Praise the Lord po. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors,
sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating Amen. lahat. Praise the Lord. Napupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at narito po akong muli upang aking maipahayag ang mga kabutihan, mga himala na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa pamamagitan po ng ating isang kapatiran, ako po ay lagi po niyang sinishiran, mga minamahal, ini-invite na dumalo sa gawain ito. Alam niyo po, minamahal, ako po ay na-bless po sa kanyang mga patotoo nung time na ako po ay kanyang ini-invite, mga minamahal, na dumalo sa gawain ito. Kasi po, ako po ay dumadalo po sa ibang gawain, isang born-again Christian din po, mga minamahal. Ngunit mayroon po akong hinahanap na hindi ko po talaga maunawaan, mga minamahal. At kaya nagtanong po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, Panginoon, saan po ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya, mga minamahal. Kaya noon nga na-sharean niya ako ng ating mahal na kapatid, namangha ako sa mga patotoo niya po, mga minamahal. Kasi po, dito lang po ako nakarinig, mga minamahal, sa ministeryong ito na ang Diyos ay napapagaling, mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao. At naghihimala, mga minamahal. At alam niyo po, minamahal, nung time na hinahanap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nung araw, mga minamahal, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman. Nandyan po na dati-rati, mga minamahal, ako po ay napakamasakitin. Mayroon po akong sakit sa baga, mga minamahal. Ito po ay aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumaling sa gamot, mga minamahal, bagkus lalo po itong lumala, mga minamahal. Nandyan din po, nadagdagan po ng ibang karamdaman yung pong aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng UTI, mga minamahal. Dumating po yung punto, mga minamahal, na yung pong aking urine, mga minamahal, ay may kasama na pong dugo. Meron din po akong back pain, mga minamahal. Masakitin na dibdib, masakitin na ulo, panlalabo ng mata, mayroon din po akong acute almoranas, mga minamahal, at may tonsillitis din po ako, mga minamahal. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, na nagpahirap po talaga sa akin, mga minamahal, ay yung palaging sinusumpong po yung pagsakit po ng aking sikmura na ito, kapag sinumpong po ako nito, mga minamahal, lagi po ako nakahiga, nanghihina, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya. Taong 1997 po yun, mga minamahal, buwan po ng December. Sa lugar po yun ng Sepnas, mga minamahal, at ako po ay dumalo sa ating banal na gawain at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito, mga minamahal, at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldes Rada Almeda, ang lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, mga minamahal, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon po, dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto po akong uminom, nagsusugal din po ako at tumataya po sa waiting, mga minamahal. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay naglingkod sa ating mahal na Panginoong Hesus, at hindi ko po namalayan, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal, sa pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, hindi ko po namalayan ng aking mga bisyo. Yan po'y inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, mga minamahal. Nang time na siya po ay namasada at naligo po, mga minamahal, ng pagod, nagkaroon po siya ng pasma, mga minamahal. At siya po ay nagpadala po noon sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling doon, bagos lalo pong lumala po yung kanyang sakit na pasma. At that time, mga minamahal, naalala ko na daling ko po siya dito. Araw po ng Miyerkules yun, mga minamahal. Ipinahiga na lamang siya ng ating mga kapatiran sa isang kama kasi po hirap na hirap po siya sa kanyang karamdaman, mga minamahal. At nung time po na
kami po ay nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yun po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sinamantala ko po ang pagkakataon yun, mga minamahal ko po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, napalakarin mo po ang aking mahal na asawa. Doon ko po nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito. Siya'y naghihimala, mga minamahal, dahil nung siya po ay binitbit na lamang ng ating mga kapatiran na nakaupo sa isang upuan, mga minamahal, upang bautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At paglubog niya po sa tubig, pag-ahon niya po, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nakapaglingkod pa po siya, mga minamahal, ng 9 na buwan, mga minamahal. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa aking patuloy na panalangin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kahabagan. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mahal na Panginoong Hesus, bago man lang po maging huli ang lahat ay makapanumbalik po ang aking mahal na asawa sa paglilingkod sa iyong mahal na Panginoong Hesus. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, at bago po siya kunin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya po ay nakapagsisi, mga minamahal, nakapaglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya alam ko po, mga minamahal, na ang aking bilabidas man, mga minamahal, sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, ay siya po'y nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at totoo po talaga ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala. Kapag tayo po, mga minamahal, ay tapat na nagbibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang Diyos ay tapat din po sa ating mga minamahal, na kailan man, mga minamahal, hindi tayo pababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, nung araw po talaga, mga minamahal, sa baguhan pa lamang po kami noon, dumadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Naranasan po namin ang aking mga anak, mga minamahal. Kami po ay naglalakad, nakikiusap sa mga driver, mga minamahal, upang makadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talagang naranasan po namin ng aking mga anak, mga minamahal, mula po sa aming bahay, mga minamahal, hanggang dito, mga minamahal. Naranasan po namin talaga, mga minamahal, noon na nakikiusap po sa mga driver po na aming masasakayan, mga minamahal, sa mga bus driver po, mga minamahal. Talagang naranasan po namin ang hirap, mga minamahal. Ngunit hindi po namin tiningnan yan, mga minamahal. Paggus, mga minamahal, patuloy po kami naglingkod at nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, hiniling ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigyan mo naman po ako ng aking hanap buhay, na yung hindi po ako absent sa iyong banal na gawain. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, yung pong aking kahilingan na yan, mga minamahal, na hanap buhay na ipagkaloob sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yan po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, na sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, ay patuloy po ako nakakadalo sa kanyang banal na gawain 3 beses po sa isang linggo, mga minamahal. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At hindi lamang po yun, mga minamahal, binigyan din po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng isang munting tindahan po, mga minamahal, na nakakatulong din po sa amin, mga minamahal, sa aming mga gastusin. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang ang Diyos po talaga natin na ating pinaglilingkuran, mga minamahal, ay Diyos na buhay, mga minamahal. Talaga nagpapala po, mga minamahal. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil kapag dumarating po ang mga karamdaman po sa amin, mga minamahal, nandyan po na kapag kami po ay nananalangin, nagpupuri, nag-aayuno, sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa unat dalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda,
kapag aming pinapanalangin ang aming mga karamdaman, yan po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bagamat di man po karapat dapat mga minamahal, ay patuloy po kami kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay naukulama po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Everybody say praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Alam niyo po, ang karamdaman mga minamahal ay isang pagpapala po ito mga minamahal. Bakit po kung ang karamdaman natin malala mga minamahal, tayo ng doktor, walang kagalingan. Tayo ng albularyo, walang kagalingan, mga minamahal. Ano pong yung pinakahuli na tatawagan natin, mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kung ang karamdaman natin may kagalingan sa sinsya, mga minamahal, malamang siguro wala po tayo, mga minamahal, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nga po sa malalang karamdaman po natin na walang kagalingan po, mga minamahal, ang huling tinatawagan natin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At alam ng mahal na Panginoon yon, mga minamahal. Kaya tayo po'y nakalapit sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa karamdamang walang kagalingan, mga minamahal. Kaya magpasalamat tayo, nagkaroon tayo ng karamdaman na walang kagalingan, mga minamahal. Naman nasumpungan po natin ng ating pinakamamahal na Panginoon ang karamdamang walang kagalingan, mga minamahal, sapagkat sa Diyos wala po imposible, lahat ay may pangyayari, mga minamahal. Pinagaling po ang ating itong ating mahal na kapatid sa kanyang napakaraming karamdaman, mga minamahal. Mapalad po tayo, mga minamahal, yung napag-aralan po natin ng Wednesday na tayo magsipagbunga, mga minamahal. Ano po, mga minamahal, ang benepisyo, mga minamahal, na nakukuha po natin na dakilang pagpapala sa kung nagkakaroon po tayo ng bunga, mga minamahal. Di ba po ba yung katugunan ng panalangin, mga minamahal? Laksa-laksang anghel nagagalakan sa langit at nagtatakip ng maraming kasalanan, mga minamahal. Kita niyo po yung pagbubunga, mga minamahal. Sang kaluluwa na magmamana pa ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Katugunan ng mga panalangin, nung nakakilala tayo sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sapagkat tayo anak ng mahal na Panginoon, tinutugon po tayo, mga minamahal, kung nasa panganib po tayo, naroon ang ating pinakamahal, sapagkat tayo mga anak ng mahal na Panginoon, na hindi niya pwedeng iwan o pahabayaan ng kanyang mga anak. Kaya napakapalad po natin, nakakilala po tayo sa Diyos na buhay, mga minamahal. Sa ministeryong ito na ginamit po ang ating minamahal na mga magulang natin sa mahal na Panginoon. Kaya purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang pinakamantas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Lamang, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Jan Aquino po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved sister Marta Tamundong po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Bago lahat ang pinakatas sa pupuri, paglahat ipagdatakilay sa ating pinakamamahal pa Jesus, the all honor, doble paggalang mo sa ating at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa ating kagalang-galang Baling Staff Pastor Willie Salmiran Preciad, at maging sa ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Albidan Preciad, sa kanilang mga inuwang turo at aral na kailanman na hindi natin malilimutan Preciad, dahil sa kanilang mga pagtuturo at pag-aaral, maminamahal, nakilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade National Ministry, at dito maminamahal, nagbago ang ating mga buhay Preciad. At nagpapabot dito yung maminamahal ng magandang umaga na po through the whole family of Albedo children, maging sa lahat maminamahal ng ating beloved elders, ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved Lord Preacher kay Buboy Nier at katuwang kanyang mga anak ni Blessed Sister Divine Nier, Preciad, maging sa lahat ng mga kasama, kapiling nila, ating mga beloved magagawa, Preciad, ating mga beloved choir, ating mga beloved instrumentals, sa lahat maminamahal ng ating mga beloved kapatiran at yan mabaguan, at sa lahat po maminamahal ng naabot at nakakarinig at tinig sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating mga lapad. Preciad, maging sa lahat, Preciad, nang nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, especially sa mga baguhan po maminamahal, Preciad, na idadagdag na nanonood po ng ating live webcast. Magandang oras po niyan sa inyo. At muli, magandang umaga na po sa ating mga lapad. Preciad, purihin ang ating mga lapad sa maminamahal.
At ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat. Ako po'y muling nabigyan ng pagkakataon na mapurihan, mapasalamatan sa lahat ng mga kamanghang ginawa sa aking buhay. Presyan, alam niyo, maminamahal na way back, maminamahal nung hindi pa po ako nakilala sa balanggawain ito. Ganun, maminamahal na ako po isang talamak na gumagamit po, maminamahal na pinagbabawal na gamot. Presyan, yung pagmamariwana. Presyan, nandun, maminamahal. Sa bagay na yan ay doon ako natuto, maminamahal na talagang magsinungaling sa aking mga loved ones. Presyan, at doon ako natuto, maminamahal na magnakaw, lahat ng mga masamang gawain. Presyan, ay doon ko natutunan. Presyan, at talagang nandun maminamahal sa buong pamilya ko. Presyan, itinatakwil po ako, maminamahal, dahil bagaman hindi ako nagnanakaw sa mga kapitbahay namin na hindi ko kapamilya. Presyan, pero sa aking mga loved ones talagang grabe, maminamahal. Kulang na lang ay palayasin ako, maminamahal. Presyan, hanggang sumabot sa punto, maminamahal na talagang halos yung makalaban ko na yung aking mga tsuhin. Talagang pinagbanta na yung aking buhay, maminamahal. At dumating yung time, maminamahal, na mayroon pong isang ginamit ang ating pinakamamalapay, si Presyan, isang kapatiran po natin. Naging classmate ko po, maminamahal, nung high school ako, Presyan. At talagang doon, maminamahal, na siya yung ginamit ang ating pinakamamalapay, Jesus. Kakaiba po yung kanyang pag-share, maminamahal, na talagang yung abang lingkod, talagang tinawag ako ng ating pinakamalapay sa ministeryo ito, Presyan. At nandun, maminamahal, nung siya yung nagsabi sa akin, maminamahal, sabi niya doon sa aming school, dahil doon gaganapin daw, maminamahal, mayroon pong kasiyahan na gaganapin, maminamahal. At yung aking, sa aking palagay, parang maganda yata yan, sabi ko. Alam niyo, madali sabi, Presyan, i-short ko na lang po, maminamahal. Ako na pa yung nauna sa aking classmate, maminamahal, dahil umuwi pa po siya, Presyan. Kasi kung uuwi po, sabi ko nga, pag uuwi pa ako, maminamahal, at nasalubong ko yung aking mga barkada, wala na po, maminamahal, hindi na po ako makakadalo o makaka-attend sa banal na gawain ito, Presyan. Ngunit maminamahal, iba yung kaparaanan ng ating pinakamamalapay Jesus, Presyan. At nandun, maminamahal, nung hindi pa po nag-start, maminamahal, talagang kitang-kita yung bang lingkod, maminamahal, Presyan, nung paano kumbaga maminamahal, mag-umpisa bago tayo mag-start sa ating gawain, maminamahal, yung pag-prepare ng ating mga beloved na manggagawa, Presyan, at ating mga beloved outside worker, maminamahal na kasama nila. Nandun, maminamahal, sabi ko, sila yata yung imbitado sa kasal na atinan niya. Sinama niya pa ako, maminamahal, sabi ko, parang nahiya po ako, maminamahal. Pero may pangako ko doon sa classmate ko, kaya talagang hinintay ko siya, Presyan. Alam niyo, maminamahal, talagang umabot sa punto nung mag-start na yung ating banal gawain, maminamahal. Nag-MC na po, maminamahal. Aburido na ako kasi wala pa siya, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, mamaya-maya, siguro mga 10 minutes lang, maminamahal. Andiyan na po yung classmate ko, Presyan. Grabe yung maminamahal dahil yung ating mga beloved choir talagang kasi gusto kong pumuesto doon sa likod, maminamahal, dahil hindi kaya yung aking suot noon. Maminamahal, nung baguan pa ako, maminamahal, nakaitim pa ako, Presyan. Alam niyo, maminamahal, pinunta nila ako sa pinakaharapan, talagang grabe yung maminamahal, para akong kandila na tinutunaw, maminamahal, karang hiyang-hiya talaga, Presyan, nung ako'y baguhan pa sa balang gawain na yun, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, nag-start na po yung balang gawain, nag-joyful, maminamahal, talagang grabing kapuspusan. Doon ko nakita yung unang pagdala ko sa ating pinakamamalapay Jesus, yung grabing kapuspusan, Presyan. Talagang joyful pa lang, maminamahal. Talagang sabi ko, grabing pagpupuri, maminamahal. Talagang doon ko nakita ang grabing kapuspusan talaga sa dako po ng linggayin. Talagang grabe, Presyan. Alam niyo, maminamahal, sabi ko, kakaiba yata yung napuntahan ko. Alam niyo, maminamahal, dahil kabaguan ko, parang nunuya pa ako, maminamahal. Kumbaga, hindi pa ako seryoso, maminamahal. Umabot po ng solemn song. Nung solemn song, maminamahal, sabi ko nga, lahat ng aking mga loved ones, talagang, maminamahal, hindi talaga ako umiyak, Presyan. Hindi ako lumuluha, kahit kunting patak ng luha, hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Nangamatay na yung aking mga loved ones, Presyan. Talagang never akong umiyak, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung nag-solemn song sa banal na gawain ito, maminamahal, doon palang pumatak yung aking luha sa grabing presensya ng ating pinakamamalapay si Presyan. Ayun pala, maminamahal, talagang sinalubong na pala ako ng ating pinakamamalapay si Presyan. Nandun, maminamahal, parang gumaan yung aking pakiramdam, maminamahal. Tapos nag-observe na ako noon, maminamahal, sa mga patotoo,
hindi ko naiwasan, maminamahal, na talagang sabi ko, lahat, parang nag-aalinlangan ako kasi lahat yata ng tumatayo sa banal itong ito, Persyad. Sabi ko sa isip ko, mukhang nabayaran dahil ang tatamay sa magsalita, maminamahal. Alam na alam nila kung paano gagawin at paano nila sasambitin, Persyad, sa banal na pulpitong ito. Nagkamali ang bang lingkod, maminamahal. Totoo pala ang Diyos natin dito sa ministeryong ito ay buhay at nagbabago ng buhay. Persyad, alam niyo, maminamahal, talagang nandoon, hanggang sa umabot po ng umaga na, natapos na po yung ating balang gawain, Persyad. At nandun, maminamahal, talagang pinagpalo yung habang lingkod dahil nung umaga po ng Saturday, nandoon, pumuntahan po kami ng, kasi wala po pati yung baptismal tub sa dako po ng Linggay noon, maminamahal. Lahat kami na talagang nag-decide na magpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapayang Jesus ay pumunta ng dagat, Persyad. At doon kami binutisman, isa-isa, maminamahal. Nauna po yung mga sister, pagkatapos po namin, kami po mga brother, Persyad. At doon, maminamahal, sabi nung aking classmate, kasi nung pauwi na, maminamahal, doon na kami sa pastoral house, sa yung inaarkila doon, maminamahal, sa Lingayen, Persyad. At sinabi sa akin ng aking classmate, sabi niya, mga kapatid, ito yung umpisa pa lang ng paglilingkod mo sa ating pinakamamalapayang si Persyad. Alam niyo, maminamahal, talagang sabi niya, bukas, sabi niya, dahil Saturday yun, tapos bukas, linggo. Sabi niya sa akin, bumalik ka uli rito, mayroong banal na gawain dito, mga kapatid, sabi niya, alas 10 hanggang sa alas 3 ng hapon or alas 4 ng hapon, sabi niya, maminamahal. Sabi ko, dahil first love ko sa ating pinakamamalapayang Jesus. Alam niyo, maminamahal, wala pa pong alas 10 sa maminamahal. Alas 8 pa lang. Nandun na yung abang lingkod sa ating banal gawain sa dako ng Lingayen, Persyad. Talagang doon, maminamahal, talagang sabi ko, grabe, Persyad. At isa na rin akong tumutulong, maminamahal, dahil gano'n naman po yung pag-setup nila. Nakita ko naman na ako yung taga-salansan ng mga upuan doon, maminamahal, Persyad. Talagang pinagpala yung abang lingkod, Persyad. Andun, maminamahal, talagang grabe, sabi ko, talagang kung mabalikan mo lang, maminamahal, yung first love mo sa ating pinakamalapayang Jesus, kakaiba sa mga oras na ito. Mas grabing pagpapala, maminamahal, talagang damang-dama mo ang presensya ng ating pinakamamalapayang Jesus. Persyad, talagang nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal, dahil yung sinabi nga nung aking classmate, hindi pa lamang yun yung aking sabi nga, una pa lang yun, umpisa pa lang, maminamahal. Kumbaga, Persyad, marami pang idadagdag, maminamahal ng pagpapala natin mga lapayang Jesus. Nandun nga, totoo nga, Persyad, talagang yung sa aking pagpapatuloy ng pagdalo, maminamahal, doon ako binago ng ating pinakamamalapayang Jesus. Lahat ng aking mga bisyo, maminamahal, simula doon sa aking pag-intake ng pinagbabawal na gamot, inalis ng ating pinakamamalapayang Jesus, Persyad. At yung dati-rati, maminamahal na aking mga loved ones na talagang galit na galit sa akin, Persyad. Tapos talagang ang sama ng tingin sa akin, maminamahal, ay unti-unting binalik ng ating pinakamalapayang Jesus, Persyad. At nandun, muli kami nga nagkasama-sama, yung tiwala nila, ibinalik ng ating pinakamamalapayang Jesus. Salamat sa ating pinakamamalapayang Jesus, Persyad. At nandun, maminamahal, pag mayroong mga reunion, maminamahal, basta sabi ko sa kanila, ako pa yung nagdidesisyon, maminamahal. Pag tinapat nila ng linggo at banal na gawain natin sa Friday or Wednesday, sorry, hindi talaga ako makakapunta, maminamahal. Kaya kung minsan, maminamahal, tinatapat nila na lang ng Lunes or Martes. Kaya salamat sa ating pinakamamalapayang si Persyad. Yung mga tiwala nila, lalo yung aking mga tsuhin, Persyad, muling nagsibalikan. Salamat sa ating pinakamamalapayang si Persyad. At nandun, maminamahal, talagang hindi ko rin sukat akalain, maminamahal. Akala ko ako lang yung sinave ng ating pinakamamalapayang si Persyad. Yung aking mga pinsan, maminamahal, talagang isa na rin silang naglilingkod sa ating banal na gawain sa Jesus Miracle Crusade in Persyad. At hindi lang po naglilingkod, maminamahal, naging manggagawa na rin po sila. Persyad, salamat sa ating pinakamalapayang Jesus. Sa dako pa ng Alaminos, doon po sila ginagamit. Salamat sa ating pinakamalapayang Persyad. Nandun, maminamahal, talagang purihin ang ating pinakamalapayang si Persyad. Totoo talagang Diyos natin sa ministeryong ito ay buhay at nagbabago ng buhay. Persyad, yung dati-rati kong mga karamdaman, maminamahal, dati-rati gumagamit po ako ng gamot, maminamahal. At yung aking pag naglalagnat ako noon, talagang maabot po ako ng 2 buwan, 1 buwan, 3 buwan. Persyad, strict yan na may lagnat ako, maminamahal. Pero ngayon, maminamahal, walang ginagamit na gamot, pananalangin lang, pagsisisi sa ating pinakamamalapayang Jesus, pinapagaling tayo ng ating pinakamamalapayang Jesus. Persyad, kaya lahat ng kapuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapayang Jesus. Persyad, hallelujah. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamalapayang Jesus Kristo.
Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kita niyo po mga minamahal, kung tayo po ay na-first love sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang sabi ng mahal na kapatid natin, alas 10 yung gawain, alas 8, andun na siya, mga minamahal. Ngunit lubos na pinagpala ang ating mahal na kapatid. Bakit po mga minamahal? Talaga pong lubos na ibinigay niya ang kanyang buhay, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, na manggagawa po, mga minamahal, na dumandalangin sa araw at gabi po para sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kaya salamat sa mahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tayo pong umahayo, mga minamahal, ay binibigyan tayo ng karunungan ng mahal na Panginoon upang mahipo po, mga minamahal, yung mga inaayuhan po natin. Mga minamahal, katulad po ng ating mahal na kapatid, ano po ang sabi ng ating mahal na kapatid, dahil mahilig sa tugtugan itong ating kapatid, mga minamahal, yun po yung ibinahagi niya. Minamahal yung pupuntahan nila, mga minamahal, tugtugan, mga minamahal. Kaya tinan niyo po yung karunungan na pinagkakalog na mahal na Panginoon, pamahikayat po ang ating mahal na kapatid. Siya po itumungo doon dahil talaga pong nasa kanyang puso yung tugtugan, mga minamahal. Kaya po, nung sumama po siya, mga minamahal, doon na po, mga minamahal, kumilos na rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya. Ang sabi niya, hindi siya mapapayak ni inuman, mga minamahal. Nung maramdaman niya ang banal na Espiritu Santo ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yun po yung kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal. Ang sabi niya po, tumulo po yung kanyang luha, mga minamahal. Ganyan po magmahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po, mga minamahal, nauna po yung kapuspusan ng Espiritu Santo bago yung pagbababautismo po natin, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, yung nagagalak po tayo, mga minamahal, yun na po yun. Yung unang pag-ibig natin, yun na po yung kapuspusan ng Espiritu Santo, mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan, mga minamahal, nung nangangaral po si Apostol Pedro, mga minamahal, sila po yung napuspos na ng Espiritu Santo, nadama na nila yung unang pag-ibig nila. Nung nakita ni Apostol Pablo, mga minamahal, na sila po yung napuspos, umiiyak, mga minamahal. Narito ang tubig. Sabi niya, sino makapag-hadlang sa kanila? Kaya sila po ibinautismahan sa tubig sa pagpapatawad ang kanilang kasalanan, mga minamahal. Ganyan po yung unang pag-ibig natin, mga minamahal, yung unang dalo natin, napuspos po tayo, umiiyak po tayo. Yan na po yun, mga minamahal, ng banal na Espiritu ng mahal na Panginoon. Kaya palad po tayo, mga minamahal. Nung tayo pinakakilala sa mahal na Panginoon, binago po yung ating buhay, mga minamahal. Yung masasamang gawa po natin, inaalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagkakaroon tayo ng kapayapaan, kagalakan, kalakasan, mga minamahal sa atin, sa ating buhay na mararanasan po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sapagkat ang Diyos po natin, Diyos po ng kapayapaan. Nasa siyang na bunga ng banal na Espiritu po Santo, mga minamahal. Ay tatanggapin po natin yung joy, peace, love, temperance, goodness, gentleness, mga minamahal, long-suffering, mga minamahal, temperance, meekness, faithfulness, yung siyang na bunga ng Espiritu Santo. Basta patuloy lang po tayo, magpatuloy lang po tayo mainit na maglilingkod sa mahal na Panginoon. Sa atin po yan, mga minamahal, magkakaroon po tayo ng pag-ibig, mga minamahal, sa ating kapwa masama ay ginagantihan natin ng mabuti. Kaya kailangan po nating ipaalam sa ating mga minamahal na kababayan, ating kapwa, mga minamahal. Magpakainit po tayo, mga minamahal. Inyo po yung nangyari ngayong lindol, mga minamahal, sa Afghanistan, mga minamahal. Noong Lunes pa po yun, mga minamahal. Gabi po nung nangyari po, intensity 6 po yata, ang dami po namatay. 800 kagad namatay mo. Tuloy-tuloy po hanggang kanina, mga minamahal, lalakas pa rin yung mga aftershock, mga minamahal. Alam nyo na po, ang na-retrieve na po nila, mga minamahal, na namatay na po, nasa 2,000 na po yata, mga minamahal, marami na namamatay, mga minamahal. Tuloy-tuloy po yung lindol, kanina po 5.5 yata, mga minamahal. Tuloy-tuloy pa yung research and rescue po nila, yung mga retrieval na ginagawa po natin, hindi lang siguro yung 2,000 mga minamahal ang namatay. Sapagkat ayun po, naghahanap-hanap pa po sila talaga pong bumigay, mga minamahal, yung kanilang lugar, mga minamahal. Kaya hindi natin alam mangyayari ang bukas, mga minamahal. Kaya magpakainit po tayo, mga minamahal. Yung pagpapakainit natin, yun po yung magliligtas sa atin, ano mang mangyari sa mundong ito,
Mga minamahal, sapagkat ang nangako na hindi niya tayo iwanan, hindi tayo pababayaan. Ang kanyang mga anghelan magbabantay sa atin. Kaya purihin po sa katapatan ng ating Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.